sa so Debaters Convention at um, meron tayong debate ngayong gabi at um, ang maglalaban ay End Time versus uh, Rangers of God at um, sa mga nanonood dyan sa live, pakishare yung ating streaming ngayon Ayan. at um, ipapakita ko muna yung ating screen wait lang Pasensya na dahil, ayan. Ayan. Okay, so um bago tayo magsimula, syempre um explain ko lang yung ating setup ng debate. Meron tayong 10 minutes na unang pagpapahayag, 7 minutes na pagtatanong, same din sa ating rebuttal. 10 minutes 'yan at 7 minutes na pagtatanong at meron tayong conclusion, 5 minutes 'yan. Mauna yung ating negative at mahuhuli ang ating affirmative. And by the way, ang topic pala nila ngayon, mga kaibigan, uh, patutunayan ko na yung born again na nagkakasala pa ay sa Diablo. Ayan. Ang ating affirmative dito si Ernie uh, ng Rangers of God at negative naman si Brother Eric ng End Time. At um bago natin simulan, syempre... Pasayin muna natin yung ating debaters convention rules. Uh, okay. So, rule number one natin. Ang lahat ng sagot ay kailangan sagutin ng 20 seconds maximum. Kung titigil ang sumasagot ng at least 3 seconds, magsasabi na ang moderator ng next question. Rule number two, kung categorical ang question, kailangan sumagot ng categorical muna bago magpaliwanag ng hindi lalampas ng 20 seconds. At kung categorical, it means merong pagpipilian at pwede po kayong um, sumagot ng boat pero um, hindi po namin pinapayagan sumagot ng depende or ano basta doon lang sa categorical or all of the above ganun lang ba yung ating pagsagot at kung hindi po nasasagot syempre next question na hindi ko pwedeng um, gamitin yung 20 seconds doon sa pagsagot. Uh, rule number 3 natin kung walang sagot sa categorical or hindi categorical or wala doon sa pagpipilian, next question kagad yan. So pwede kayong magsabi ng uh, single praiser na sabihin nyo ang sagot nyo ay wala doon or ang sagot ang tangon nyo niya ay merong fallacy so next question. Ganun lang. Hindi po pwedeng gagamitin ang 20 seconds time na yan dahil nga sa ating rule number 2 na dapat sagutin ang categorical. Uh, rule number 4 natin kung ano ang tanong, yun lang ang sasagutin. Rule number 5. Sa unang pagtatanong, kinakailangan ay itatanong lamang ay ayon sa itinindig ng affirmative o negative side at sorry battle stand. Sa cross-examination, maaari na magtanong ang examiner ng kahit ano inilatag man o oh, hindi inilatag. At rule number 6 natin, ang debater na makakatanggap ng tatlong warning mula sa akin. Siyempre, may disiplina yan. Rule number 7, out of the topic are not accepted. Rule number 8, no side comment. Rule number nine, no and pro rule number 10 no objection during conclusion rule number 11 respect the admin at rule number 12 ito lamang ang iral na patakaran bilang pagsasaayos ng debating ito sumasang-ayon ba ang ating affirmative dito Okay, hey, Mr. Moderator. Okay, sumasang-ayon Sumayon. din ba ang ating negative? Sumasang-ayon ba? Paan pause? Ah, pa -un Unmute? Unmute, please. Bro Eric. Bro Eric. Po. Yes, bro. Yun. Yes, yes, yes. Okay, so bago natin simulan, uh, yan yung confirmation nila. At uh, bago natin simulan, siyempre, bigyan ko muna sila ng pagpapakilala sa mga hindi nakakilala sa mga debater na ito. mo na ating affirmative, pakilala ka kapatid. Ayon, magandang gabi sa inyong lahat mga tagapakinig, maging nandito sa Room. Ako nga po pala si Brother Ernie Luma, uh, tumata yung uh, affirmative sa paksang aking patutunayan na patutunayan ko na ang mga born again na nangangaral na sila yung kasala pa ay sa Diablo. Maraming salamat po. That is Brother, uh, Brother Ernie Luma. Eric, man, time, dito sa Antipolo. Okay. Okay. So that is Brother Ernie Luma ng Diyos Joseph God. At syempre, yung ating um, negative din, pakilala ka kapatid. Eric Dignos ng uh, Antipolo dito sa Panig po ng Kogyo. Uh, part po ng end time. Uh, at uh, um, Papasalamat po ako sa Paginoon na isang pagkakataon na ito na magkaroon po ng sharing. At uh, tatayo po tayo bilang isang negative. Salamat. Hello? Wala ako? Hello? Ah. Okay, ayan. At uh, pasensya na dahil meron tayong ano. Kasi binuksan ko yung um, Bible, uh, DG Bible ko para makita. Try kong sundan yung mga verse nyo mamaya para ipakita ko sa screen yung mga verse na gagamitin ko kung masusundan ko. So, ito na nga. Um, sisimulan na ni Brother Ernie Luma. Bro, bilang affirmative. 10 minutes para sa'yo bro. Your time start now. Ayon, magandang gabi muli sa mga tagapakinig. Ano, maging sa lahat ng nandito sa loob ng room, no? Maging sa akin kausap si Brother Eric, no? Mapagpalang gabi po sa atin, sa dakila at makapangyarihang ano? Pangalan ng ating Panginoong Isus, ano? At si sa ating buhay na Diyos, no? Na siyang Diyos din ang ating Panginoong Isus Kristo. So, mga kaibigan, ano? Ah, bilang affirmative po ay papatunayan ko na ang paksa na aking ipapatunayan ay yung nangangaral na mga nang born again na ang born again ay nagkakasala pa ay sa diablo. So bakit basay po sa Biblia, no? Yun ang aming usapan dito. So bakit po mga kaibigan si Brother Salvation ay uh, tumatayo, no? Diyan. Dahil yan po ang katotohanan ayon sa banal na kasulatan. So sa sa Biblia mga kaibigan, sa mga link sa, sa dito po sa banal na kasulatan, ah, uh, katulad po ng nakasulat na may mga pinili at siyempre mayroong pinagpilian. So dalawang klase lang po. So mayroon ding banal at mayroong mga makasalanan. So batid po nating lahat na ang layunin ng ating Panginoong Diyos ay eh, tayo po ay mailapit na muli sa Kanya dahil po tayo nahiwalay sa pamamagitan ng kasalanan na nagawa po ng ating mga ninuno. Ano? Walang iba po dyan ay eh, si Iba at si Ada na ating pinaka pinakaunang nilikha ng Diyos no na ating pinagmulan. So bakit uh, gagamitin po natin ang banal na kasulatan upang ito ay mapatunayan? So sa sa panahong ito mga kaibigan ano, marami ang nangangaral. Napakarami, 47 na 6 taong 1000 kung hindi ako po nagkakamali ano. So ah uh, may katangian po mga kaibigan itong itong ah uh, may dalawang katangian po ano nagkakasala at hindi nagkakasala so sa banal na kasulatan mga mga tagapakinig brother and sister ano may tinutukoy po ang banal na kasulatan na mga bulag na tagaakay o mga bulag na tagapagturo subalit ito po ay hindi literal na bulag na katulad na baka ang iniisip niyo ito yung mga yung katulad ng namamalimos na mga walang paningin talaga hindi po eh saan po ito naging bulag eh mabuting basahin po natin ang banal na kasulatan, ayon po dito sa uh, unang Juan 3.6, dito po natin mapapansin mga kaibigan. no Sabi dito, sino mang nananahan sa kanya ay hindi nagkakasala. Sino mang nagkakasala ay hindi nakakita sa kanya ni hindi man nakakilala. So, sino po ba yung kanya dito na tinutukoy? Walang iba po kundi ang ating Panginoong Diyos. No? So, siya po ang dapat na makilala at makita. So ano daw po ang katangian noong mga mga tagapag-akay na bulag na yon, yung tinutukoy sa Mateo na bulag na taga-akay. May katangian po yon. Yun po ay bulag, no? Tayo e ano naman yung yung uh, katumbas ng bulag. Hindi nakakita sa Diyos o hindi nakakilala man. So malinaw po, no, na kung ikaw ay nangangaral, na na patungkol sa kaligtasan bagkus ikaw ay patuloy na nagkakasala hanggang sa ngayon katulad po ng tinitindigan ng ating affirmative ay eh, malinaw po mga kaibigan na ikaw ay bulag pa no kaya malinaw na itong aral na itong ipinapangaral ng ng ganitong mga mangangaral ay sa diablo dahil yan po ang aking patutunayan so dito pa lang po mga kaibigan sa bungad pa lang napatunayan po natin na sa diablo ito at hindi ito sa Diyos dahil may dalawang uri lamang po ng pananampalataya dito o may dalawang uri ng taong naglilingkod, naglilingkod sa kasalanan o naglilingkod naman doon sa Diyos. Eh sino ba itong mga naglilingkod sa kasalanan? Tanongin natin ang Panginoong Heso Kristo. Ayon po sa sulat ni Apostol Juan, sa 8.34, sabi niya, wika mismo ito ng Panginoong Heso Kristo. Ano? Pakinggan po ninyo. Sabi niya doon, katotohanan, katotohanan ang sinasabi ko sa inyo ang bawat nagkakasala ay alipin ng kasalanan. So malinaw po mga kaibigan na hindi magsisinungaling ang ating Panginoong Isokresto na yung nagkakasala ay alipin ng kasalanan. So ngayon, ang tindig po ng ating kausap sa pagkakataong ito, siya ay nagkakasala pa. Malinaw mga kaibigan na siya po ay alipin ng kasalanan no? ayon sa banal na kasulatan at ayon sa bulumalabas sa kanyang bibig na siya ay nagkakasala pa. At hindi lang yan tumindig pa siya sa isang paksa para patunayan niya na yung mga born again na tinutukoy ni Apostol dyan, ay eh, nagtakasala. pa di umano. Birbatin po yan. So, eh, malinaw po no, na sa pagkakataong ito, sa aking tindig, ay eh, talagang matibay po ang ating ebidensya ayon sa banal na kasulatan. At talagang mismo po ang Panginoong Diyos, ang layunin talaga, katulad ng nabanggit ko kanina, tayo po ay alisin sa pagkakasala. Eh kaya nga ang sabi ni Apostol dyan sa Roma 6, ang ang sabi niya doon ay hinding-hindi na. So, ni Apostol Pablo, ano po pala? So, malinaw po ang pagdidiin. Noon na tayo po ay magpapatuloy pa bagasak sa hinding-hindi na. So, dito pa lang mga kaibigan, sa dalawang, sa dalawang uri na may pinili at pinagpilian, ang uri po nung pinili, iyan po ay tinatawag ng mga banal, ayon po sa Episo 1.4. O pinili bago maitatag ang sanglibutan na banal at walang dungis. Ay, pag sinabi mga kaibigan na walang dungis, eh, hindi naman po siguro alam ba't lingid sa inyong kaalaman, mga tagapakinig, na yung dungis na tinutukoy dito sa banal Kasalanan, which is yung po yung kasalanan. No? Kaya, ang, ang stand po natin na ito, totoo po itong aral ng Diyos. Eh, yun naman pong stand ng kabilang panig, eh, aral po niyang jabulan, jablo, no? Mangangaral ka po ng salita, no? Ng Diyos. Subalit, so, balit ikaw patuloy na pag nagkakasala. Pa, paano mo ngayon? masasabi na ikaw ay naglilingkod sa Diyos na nagbabago ng buhay, na kayang magbago ng buhay kung hanggang ngayon, ilang taong ka nang naglilingkod sa iyong samahan, dyan sa, sa Diyos na sa iyong sama na yan, no? doon sa Diyos na pinaglilingkuran nyo, ay eh, nagkakasala ka pa rin mga kaibigan. Di ba, di ba ito po ay kalapas tanganan sa Diyos? No? Hinihikayat kayo ng Diyos na kayo'y magbago, pero hindi tayo ginawang robot, ano? katulad din ng inyong pagkakaunawa. Binigyan tayo ng free will. Kaya gamitin niyo po yung free will niyo sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Huwag niyong ikatwilan ang free will ninyo na yan para gamitin na magkasala kayo. Tayo po dito hindi natin layunin na masaktan yung kausap, kundi atin pong ihinahayag ang katotohanan ayon sa Ebanghelyo ng Panginoong Diyos no? Walang ibang nais ang Diyos kung di ang lahat ng tao ay mga ligtas. Biblical po yan. Verbatim na sinasabi yan. Ay, sa papaanong paraan tayo maliligtas? Sa papagmamagitan ng pagtalikod sa kasalanan at sa gabay ng ating Diyos kasi sabi ng Panginoong Diyos pag-iingatan tayo. Pero ang mga ipinanganak naman ng Diyos ay nag-iingat din. No? Kaya siya hindi ginagalaw ng masama. Ngayon kung ginagalaw pa rin kayo ng masama, inaalipin pa rin kayo ng kasalanan ng Diablo. Ay mga kaibigan, isang patunay po na wala kayo sa, sa, sa pinili, kundi nandoon pa kayo sa pinagpilian. Pero hindi pa po huli ang lahat. Sana sa pagkatapos ng pag-uusap namin na ito ni Brother Eric ay magbago siya ng pag-iisip at yakapin niya, no? Ang aral ng Diyos, hindi yung aral ng demonyo, no? Hanggang kailan ka mananatili sa pagkakaalipin sa kasalanan. Kung ikaw ay mamatay na, ay eh, wala na pong pakayahang magsisi ang patay, no? Okay, salamat Mr. Moderator. So, mga kaibigan, yung paksa kong pinapa, pinapatunayan, eh, malinaw pong napatunayan ko sa, uh, ayon sa banal na kasulatan. So, dito po kami mag-iikot sa paksa na ito. No? Na yung aral ng born again, o ang born again ay nagkakasala pa, o yung ipinanganak ng Diyos, no? na muli, eh, nagkakasala pa, eh, sa diablo Sa, yan po ang tindig natin, no? Dahil yan po ang sinasabi ng banal na kasulatan, kung hindi ka doon sa pinili, nandoon ka sa pinagpilian, ay ang mga pinili po, ang sabi doon sa banal na kasulatan, banal at walang dungis, no? Kaya nga sa Apokalipsis mga kaibigan, sabi po doon eh, may hindi nagdumi ng kanilang damit na maputi. E eh, ano yung damit na sinisimbolan? Ibinihis po ni Kristong kabanalan, no? Ibinihis na kabanalan. E eh, kung dudungisan mo nga yun, ay eh, mapapawi ang iyong pangalan sa aklat ng buhay. Kaya kami narito, mga kaibigan, ano, upang ipahayag ang salita ng Diyos. Ang katotohanan na yung ipinanganak ng Diyos ay hindi nagkakasala at hindi maaring magkasala. No? Yan ang sinasabi ng banal na kasulatan. O sabi natin hindi nagpapatuloy. Eh ang kahulugan ba ng hindi nagpapatuloy, umuusad? Eh hindi po. Pag hindi ka nagpatuloy, tumigil na. No? Malinaw po ang sinasabi. May bagong ibibis sa yung pagkatao. Yun na po yung kabanalan. At doon ka lalakad. Magpapatuloy ka. No? Magpapatuloy ka. Alipin ka na ng Diyos. Ang, ang Diyos ay hindi masama. Kaya hindi ka naalipin ng kasamaan. Napakalinaw po. E eh, di lang natin alam kung paano niya tututulan itong mga sinasabi ng banal na kasulatan gamit ang mga pangliligaw na sariling pakahulugan lamang. No? Napakalinaw po ng sinasabi ng banal na kasulatan. So dito po mga kaibigan, ay eh, napatunayan ko na yung aral na ganyan na aral ng aking kausap ay sa Diablo. Dahil ito po yung tinutukoy ng banal na kasulatan ng mga bulag na taga-akay. Mga naghaharal din pero mga bulag po ito, bulag sa katotohanan. Hindi literal na bulag kundi ito'y hindi nakakita sa Diyos o hindi man nakakilala. Maraming salapat, Mr. Moderator, at handa na po ako sa mga katanungan. Time. Ayan, at uh, dyan natatapos ang unang pagpapahayag ni Brother Ernie <laughs> ng Rangers of God. Siyempre, dako tayo agad sa ating 7 minutes na pagtatanong. First cross ito ng ating negative, Brother Eric. Uh, okay. okay. Wait lang bro ha, iseset ko lang yung iyong time kasi wala akong 7 minutes. Ayan, 7 minutes bro, your time start now. Tanong. Nabanggit mo kanina yung walang dungis. Ang ibig mo bang sabihin sa buhay mo, yung walang dungis sa isip, sa gawa at sa salita, wala ka ng dungis, yes or no? Opo, sabi ng banal na kasulatan, ang mga pinili ng Diyos, ay eh, walang dongis ayon po sa Efeso 4 at uh, banal at walang dongis. So ang kahulugan po kasi ng walang dongis ayon po sa, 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 banal na kasulatan ay eh, walang kasalanan po yan. Kasi ang dongis na tinitingnan po dyan ay yung kasalanan na nasa iyo. Yun po ang dungis na inalis ng mga pinili ng Diyos. Maraming salamat. Next question. Yung sa salita mo per se na lumalabas sa bibig mo, kasama ba sa pinapayag mo na walang dongis? Yes or no? Ayos yes po, yes po. Kailangan magsalita ka ng katotohanan ayon sa Ebanghelyo. Katulad na nga po ng ating pag-uusap ngayon, eh kailangan din tayo magsinungaling. Sabihin natin ang katotohanan, hindi po katulad nung aral ng iba, na may pangliligaw dahil yun nga po ay tinutukoy ng Biblia. Mga bulag na taga-akay, which is ang katangian po nung tinutukoy na bulag doon, eh nagkakasala. So yun po yun. Maraming salamat. Next question. 'Yung salita na lumalabas mo, lumalabas sa bibig mo na nakakapanakit ng tao, isang dungis ba 'yon o isang malinis na pananalita? Objection, Mr. Moderator. Wala po akong nilatag. Ang alam ko po, po sa rules sa unang pagtatanong, kailangan doon lang tayo sa nilatag. Wala po akong nilatag na ano sa sa tinatanong niya. Okay, counter objection, Mr. Moderator. Okay, sige, counter mo na, bro. Sumang-ayon siya kanina sa unang pagtatanong ko na yung dungi sa salita, sa isip at sa gawa. Sumang-ayon. At sumagot pa siya dyan. So, itutuloy ko po yung aking tanong. Wait lang, bro. Ah, magde decide mo na ako, bro. Uh, ganito kasi yan. Uh, dito kasi walang... Wala naman tayong pilitan. At ito yung aking hatol sa inyong objection. Since tinatanggi ng ating... Affirmative bro. Uh, nilatag niya, hindi ako judge dito ha. So since itinatanggi niya at uh, um, siguro mamaya pwede mo siyang itanong dahil po pwede na namang magtanong. Pero sa rules talaga natin na hindi po pwedeng magtanong nung hindi niya nilatag. So since tinatanggi okay niya na nilatag bro. Sige na bro. Okay, okay bro. Na so dyan. proceed tayo bro. Next question. Niya. Okay, sige. Okay. Ginamit mo ang unong Juan 3 is ano ba ang napapaloob sa salitang sinet? Uh, uh, ang nilatag ko po ay uh, unang one test, babasahin ko po ano ang napaloob. Ang pagsinabi pong kasalanan, ay eh, ang yan po yung tinutukoy na dumi o mancha. Hmm. Next Sabi question. Diya. Ayun po sa mga At, ano pa ba ang na, ano pa bukod sa mancha? Ah, uh, yun yun nga po, yung yung hindi pagiging banal, dahil sabi ko nga sa iyo, dalawa lang naman po ang ang uri o pinili o pinagpilian ang ang katangian po nung pinili ayon sa episode 14, banal at walang dungis at yung yung mga, yung hindi naman pinili ay nasa losak ng kasalanan or or uh, nito. Next question. Um, may mancha. Next question. Sa so ngayon ka ba na ang isang kahulugan diyan ng sinet is open and yung fault yes or no? Ah, hindi ko na po nilatag yan. Oh, sige. Next, Next question. question. Since na ginagamit mo yung 3-6, ang sino mang nananahan sa kanya ay hindi nagkasala. Inamin mo kanina na si Kristo yan. Yes or no? Ah, hindi po. Ah, uh, ganito po. Lahat po yan pag sinabing sino man. At, at huwag niyo po akong lagyan. Uh, Mr. Monitor, counter objection muna pala. Objection yan. Okay, time stop muna. Opo. Uh, wala no pong Wala akong sinasabi. Wala pa akong latag sa ano na hindi nagkasala. Kunti ang sabi hindi nagkakasala. So, wag pong baguhin yung talata. Uh -huh. Okay. counter objection okay. mo na, bro Eric? Or... Binanggit niya kanina, you? recorded yan. Pwede natin i-play yan, no? Sa so, susunod na pagkakataon. Mm -hmm. Sinabi po niya, uh, ang kanya diyan yung kanya, yung him, yung him, kanya, ay si Kristo. Kaya kinaklarify ko sa kanya, na yung him na yan o kanya ay si Kristo. So ngayon, tinatanggihan mo na ba yan, Bro Ernie? Ah, mali po, Brother Eric. Uh, ano, next, question, uh, sagot na ba ako, Mr. Moderator? O may wait -de lang, ka? wait lang, wait lang. Magde-decide mo na tayo. Since, ano naman, nag, nag, nagtanong na si Bro Eric. So, um, nakuha mo na yung tanong niya, Bro. Kasasagot ka? Okay, nakuha. Na, okay. Nakuha ko na po. Proceed, Bro. Kasasagot, Bro. Four minutes, okay, Bro. Ang tanya po, okay, ang po dyan. Okay. Ang kanya po dyan ay manahan tayo sa Panginoong Diyos, sa kalooban ng Diyos. Yan po ang kanya dyan, yung Panginoong Diyos natin. Next question. O so, o ulitin ko ha, yung kanya dyan ay ang Panginoong Diyos. So, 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 so. Tama na? Tama yon Hindi. Pakimute mo na si hindi uh, lang po ang Panginoong si Kristo kasi ang may sugo po sa kanya, ang Panginoong Diyos. Pero lalayo kasi tayo sa topic ko, eh. Tayo Paki, so, ano po eh. Hindi tayo ganito. Paki, ano lang po, pakistay lang sa topic. Ang makakalinaw lang, no, wait sinabi lang bro, wait yung sinabi niya, yung kanya dyan bro. ay Panginoong Diyos. Wait lang, bro, ha, kasi uh, merong... Pakimute nga, bro, Jumong. Merong umuubo na something. Pangit siya sa... Anak. Ayan na, okay. So, ayan, kasi hindi ko din, din madinig... O, oh, sige, pakiulit mo na, bro. Malinaw lang, kasasabi lang niya na yung kanya dyan ay Panginoong Diyos. So ngayon naman tinatanggihan niya. Ano ba talaga bro Ernie? Sagot bro. Nakakamit na mali na pong sinasabi ko. Ang ang Panginoong Diyos po, no, ang ang tinutukoy diyan na kailangan natin tayong manaan sa kanya kung saan ay sinugo ng Panginoong Diyos ang Panginoong Diyos. doon sa inutos ng Panginoong Diyos dahil ayon po sa banal kasulatan, sabi ng Panginoong Diyos, ito ang inyong pakinggan. na siya kung anak na kinalulugdan, siya daw ang ating pakinggan. So, Next, Kaya, question. Ano, pa, pero... next, question. next question. So malinaw na yan, ang tinutukoy dyan kanya, yung Panginoong Diyos. Malinaw na sa akin yan. Kaya kinaklarify ko sa iyo. So, binanggit mo kanila yung pagpili. Tatanungin kita, ano ba ang paraan ng Diyos ng pagpili, bro? Paano ba siya pinili bago pa naglika ang Diyos ng mga bagay? Ano ang batayan at pamantayan ng Diyos ng pagpili? Bakit kanya pinili? Proceeds, sa sagot. Uh, bakit bakit ako niya pinili? Ayon sa kanyang kalooban po, ayon sa kalooban ng Diyos, kaya niya po ako pinili, no? Na maglingkod sa kanya, no? Sa ayon sa eh, kanyang kalooban at sa dakilang habag ng ating Panginoong Diyos, eh tayo po naglilingkod ngayon sa Diyos at hindi sa kasalanan. Next question. Okay. Next question. Ang unang ang unang pahiyag mo kanina ang born again na nangangaral pa ay nagkakasala. Si Pedro, isang born again, nagkakasala ba siya, yes or no? Uh, hindi ko po pwedeng hatulan si Apostol Pedro na nagkakasala pa dahil wala pong sinasabi ang banal na kasulatan at wala akong karapatang humatol na nagkakasala pa. Kaya nga po kayo, pag nagtatanong ako, doon ko lang nalalaman na nagkakasala kayo dahil ikaw pinapanindigan mo at tinitindigan mo pa dito sa debate natin na ikaw ay nagkakasala pa. Kaya ako po nalalaman. Next question. Di ba ang pamantayan natin sa debate natin ay sa Biblia? Kumukuha ka ng mga talata to prove your stand. Then sa iyong pangangaral ngayon na ang mga ngaral na born again ay nag... Uh, ang born again nangangaral pa ay nagkakasala. So, ang tanong ko dito, born again si Pedro. Siya ba ay nagkakasala? Biblical po ang aking tanong. Kasi biblical po ang pinag-uusapan natin. Wala po tayong mababasa na si Pedro ay nagkakasala pa ngayon. Kung may mabasa po kayo na si Pedro ay nagkakasala pa at hindi conclusion mo lamang, eh, baka hindi ko pa po nadaanan. Okay. Next question. Sige, iwanan kita dyan mamaya na sa rebate. Doon sa Revelation 3.4, hindi mo um, Revelation 3.4 and 3.5. Ikaw ba ay nasaan dito sa Revelation? Sa 4 o sa verse 5? Ah, doon po ako kasama sa mga banal na nagpapakabanal pa. ayun po sa... sa objection po. Time, stop, director. time stop, time stop. Okay, anong objection natin bro? Um, pinapapili ko po siya kasi ginamit yes. niya itong panghuli eh. No. Okay. Ah, uh, saan po siya dito sa Revelation chapter 3 sa verse 4 o sa verse 5. Okay. So, bro Ernie. Um categorical yan, bro. Um uh, for ah, do or five, doon da, pa po ako sa anumang paraan ay hindi mapapawi ang aking pangalan sa aklat ng buhay dahil ako po ay kabilang doon sa apokalipsis na mga banal bro, o binanal ng Panginoon. Wait lang, bro. Stop muna, at bro. Bro, bro. Stop na bro. Um, ganito bro. Um, pipili ka lang don bro 4 or 5 muna bago magpaliwanag. So bigyan ko kita muna dyan ng one warning. Um sasagutin mo ba yung categorical bro or magna next question tayo? Wala mister uh, Mr. Moderator objection? Ah uh, sige bro. Wala akong nilatag na 4 5, ang nilatag ko lang po isa lang po na So policy po yung tanong niya, bakit ako mamawarningan? Ang, ang nilatag ko lang po, yung banal na nagpapakabanal. Yes, yes, kasi warningan kita bro, wait kasi... Wait, wait, lang, wait lang, wait lang, wait lang. Wina warningan kita huh? bro, kasi sumasagot ka doon sa tanong niya, unless hindi ka sumasagot at nag-object ka, pero sumasagot ka, it means you're willing to answer that question. Pero, meron tayong rules about categorical, so pasok ka doon sa uh, rule number one natin. Pero ngayon, okay, so... nag-object ka ng bago na hindi mo pa nilatag, which is um, ginagrant ko na hindi mo pa nilatag at hindi mo sasagutin muna yung tanong na yan. So, bro Eric, next question tayo bro. Pero one warning ka sa akin. Okay, ano ba yung ano ba yung pinapakahulugan mo na bulag kasi gumamit ka na sa Mateo ata hindi ko na hindi ko na habol yung text kasi hindi mo naman binanggit kung saan sa Mateo no. Ang sinulat ko lang dito bulag. Ano po ba ang ano po ba ang in-imply mo dito sa salitang bulag? Ah, yung, yung bulag po, malinaw po ang sinasabi ng banal na kasulatan, bulag na taga-Akay, pero hindi po literal 'yan ang mga mga bulag time, katulad time, nung time. nakikita niyo sa kansada na namamalimos sa so next Okay. Okay. Pasensya na at running time 'yan. Uh, at siyempre, uh, pagkatapos ng ating first cross, dadako tayo sa ating Um, first na <clears throat> negative stand. Okay. At uh, bago yan, uh, gusto ko lang ipalala sa mga bagong na nagsusubaybay sa ating um, debate ngayon. Ang topic nila patutunayan ko na yung born again na nagkakasala pa ay sa Diablo. Formative natin yung tinatanong kanina si Ernie at yung ating negative naman yung magsasalita ngayon sa kanyang first stand. Ayan. So bro Eric, 10 minutes para sa bro. Bilang negatibo, waso. Okay. Uh, ako po ay kumakatawan bilang born again. No? Na born again ako, sa ano bang paraan ako na born again sa pamagitan ng salita? Tinanggap ko ang Panginoong Isus Kristo at namuhay ako sa kanyang salita, pero hindi <laughs> nangangahulugan na hindi na ako nagkakamali. Kanina lang lumabas yung emotion ko eh. So ibig sabihin, sa salita ko palang, hindi po ako perpekto. So yan ang pag-amin natin, pero hindi po tayo namumuhay sa kasalanan. Iba po kasi yung namumuhay ka sa kasalanan na alam mo, no? Halimbawa, pangangalunya, yung kasalanan sa laman, yung panlalait, pagmumura. Kung ano man ang kasalanan na alam mo, no, wala po tayo dyan. Ang sa akin yung kasalanan na ah, hindi ko sinasadya, lalo na sa pananalita. Sana po hindi ako pagbibintangan ng akin pong katunggali kasi meron po siyang pasaring kanina na inaamin ko po na namumuhay ako sa pagkakasala. Mali po, ikukurik po kita para magiging tama po ang iyong pananalita at hindi po maglamang hatol ang iyong pananalita, dapat niyo pong unawain ang iyong kausap. Hindi po basta bibirahin mo ng bibirahin. Ipaparinig ko sa iyo ang stand ko para para maging tama yung perception mo sa akin. Hindi ako namuhay sa pagkakasala, sa kasalanan. Hindi. Pero hindi ko maipangako o hindi ko masabi hindi ako nagkasala. Kasi ang kasalanan sa akin instant, lalo na so pwede kitang pagsalitaan na hindi maganda dahil sa emotion ko. Yun yung pinupoint ko. Pero sa inyo na nanangan dyan sa katuruan, ang hatol nyo po sa amin, kayo'y mga makasalanan na muhay sa kasalanan. Hindi po tama yan. Kasi kung tatanungin kita ngayon sa araw na ito, kung mayroon kang maituro sa akin, Liban na doon sa mga pananalita. Kaya, sa akin, napatunayan ko na makasalanan ka. Uh, at nagpapanggap ka na banal, hindi nagkasala, pero sa salita mo, nakikita. Magbabasa po ako ng talata. Para, ihandog ko ito sa iyo. No, ihandog ko ito sa iyo. At ito'y i-recognize ko, no, natutunan ko sa Isang kapatiran itong talata na ito at alam niya kung sino yung tinutukoy ko dahil sa talatang ito. Pansinin niyo po bro Ernie. Kung ikaw ay sabi mo kanina ah uh, yung dungis sumangayon ka na sa isip sa gawa at salita ay hindi ka na nagkakasala. Ito po yung handog ko sa iyo bilang pagmamahal ko sa iyo. Sa Psalms 39 verse 1 pakinggan niyo po mabuti para sa iyo po ito, para sa akin at para sa lahat. Aking sinabi ako'y mag-iingat sa aking mga lakad upang huwag akong magkasala sa aking dila, aking inaingatan, ang aking dila na pamingkaw samantalang ang masama ay nasa harapan ko. Ano po ang sinabi po ni Haring David? No? Yung lumalabas sa dila. Ano ba yung lumalabas sa dila? Salita. Napapatunayan ko, bro Ernie, na hindi totoo ang iyong claim na hindi ka na nagkakasala. Bakit sa pananalita mo nahuhuli kita? Una, ang ebidensya ko, si Edwin, buhay na yan, na Ano po ang iyong sinasalita sa kanya? pumunta ka dito, no? At iham ah, ihambalos ko 'yo, ihampas, ihambalos ko 'yan sa 'yong pagmumuka yung rebulto na 'yan. Mga giliw kong tagapakinig na nasa live ngayon at sa buong daigdigan, kayo po ang humatol. Itong taong ito na nagki na hindi nagkasala, pero ang lumalabas sa bibig niya ay kasalanan? Mamatatanggap niyo kaya yung claim na ito na ang taong ito na banal, born again, nagkukot sa Biblia, na, na ipanganak siya sa Diyos, pero ano po ang lumalabas sa bibig niya? Nakakalungkot po isipin dyan sa live at sa buong mundo, isisigaw po natin na mali po ang kanyang claim. Mali po ang iyong claim, dapat niyo pong pagsisiyan at aminin yan. Ano pa ba nung sinabi niya nung nakaraan? Eh wala ka namang natutunan dyan sa end time. Bintang. Ang anak ng Diyos, hindi po pala bintangin yan. Dapat mong matutunan yan. Ang born again, mga kapatid, it's an experience. Experience from what? experience from the Word of God. Dapat ang langkad natin bilang isang born again ay walk in the Spirit, not in the flesh. Pero nakakalungkot po ang akin pong katunggali. Hindi po siya lumakad sa Spirit. Maring merong portion, bahagi, pero mas dominant po sa kanya yung flesh. Ano po yung flesh? Yung paglakad sa laman, ano po yun? salita ng tao. Salita ng tao yun eh, yung manghampas ka, yung hambalusin daw niya ako. Aba, hindi ka banalan yan. Dapat patunayan mo yan na yan ay kabanalan yung lumalabas sa bibig at hindi kasalanan yan. Mamaya po, sana madinig ko i-justify niya sa pamagitan po ng hango sa Biblia na ang salitang hambalos o salitang uh, pananakit ay kabanalan. Ulitin ko, walk not after the flesh, but after the spirit. Yung walk not after the flesh, hindi na dapat yung mga salita na corrupted. Hindi na dapat yung salita na nakakasakit. Hindi na dapat yung salita na pagmamataas. Hindi na dapat yung salita na nakakababa ng tingin sa atin pong kapwa. Hindi na dapat nun. Ano'ng sabi ni Pablo sa Ephesians chapter 4 verse 29? Ito po 'yung sinabi ni Pablo. Let no corrupt communication proceed it out of your mouth. Ano po ba 'yung corrupt communication proceed out of your mouth? 'Yun 'yung flesh. 'Yung pananalita ng laman, 'yung pananalita natin na sa sarili nating bulisyon, sa sarili nating timbangan, sa sarili nating kaisipan, sa sarili nating desisyon. Yun yung corruption. Kaya kay Kristo, kung lumakad tayo kay Kristo sa Espiritu, there is now no more condemnation. Ano yun? Yung salita niya. Lumalabas. Na nakapag-stir up sa iyong kausap pero nakakalungkot po ginamit po nila yung lisensya niyan para humatol pero mo ang topic niya kung ikaw ay banal isisingit mo yung demonyo ang born again experience mga kapatid experience yan hindi yan na white, white one night stand hindi yan lang isang taon process yan ang born again kaya araw-araw kasi meron tayong pagkakamali No, meron tayong psychological understanding base po sa ating narinig. At it might be ang reply niyan o ang reply niyan maaring hindi sa Diyos. Kaya meron tayong kaya nga sinet fault, hamartano, fault, offense. Abay kung hindi ka na offense, kung hindi ka na offend, no? Kung hindi ka na tisod, sabi ng James No kung hindi ka natisod sa salita ay isang taong sakdal at ganap. Yan ang hindi nagkakasala. Pero mapapansin po mga kapatid dito nakikipaghabulan sa salita. Ibig sabihin na offend ka. Dapat mo pong aralan yan, yung talata na ginagamit. Ang kinokot mo lang hindi nagkakasala. Yun lang. Tapos pinang-compare -com na dito sa ibang mga kapatiran. Eh? Dapat nga kayo na nagkiklaim kayo yung makitaan namin ng mga pananalita na makita namin ang Diyos sa buhay nyo. Pero hindi. Hindi, hindi ko na nakitaan sa iyo na totoo ang iyong claim. Time, time. Dahil huling-huli ka sa pananalita. Okay, at um, syempre, dako tayo sa ating pagtatanong. Seven minutes po yan mga bro. Your time start now. Tanong. Okay, first question, Brother Eric. Ayon sa iyong unang latag, bro, eh, nagkakasala ako base sa mga observation mo. Kaya mo, ito ang katanong ko, kaya mo bang bumasa ng puso ng tao, yes or no? Ang pagbasa ko, bro, ay hindi sa puso, kundi yung... Mr. Moderator, naman. Mr. Moderator, times, objection. Times I have a categorical answer, ano, question. Okay. Bro, yes or no po, hindi sumagot. Bro Eric, oneing yes. to sa bro. Yes. yes or no, bro? Yes, yes. yes. Okay, okay, okay. Yes. Sagot ko po, yes. Ang basa ko bro, yung lumalabas sa bibig mo. Kaya kaya kong i-distinguish yung bawat salita mo kung yan ay sa Diyos o yan ay sa sarili mo lang. Next question. Next question. Okay, next question. Ginamit mo yung sitas ay yung yung salita ni apost uh, ni ano ni Haring David na corruptible ang pagkakaunawa mo ba sa corruptible ay yung kas yung ngalungan o yung katotohanan Wala po akong ginamit na kay Haring David na corruptible kay Pablo po yung let no corrupt next communication question. Okay, next, question. next question Okay next question Ah uh, categorical question Brother Eric nagkakasala ka pa ba yes or no hindi, ang sabi ko sa, sa stand ko, hindi ako namumuhay, hindi ko pinapraktis yung kasalanan. Pero hindi ko ipinapangako na hindi ako nagkakasala kasi meron akong emosyon. Pupwede akong magsalita na nakakasakit. At ah, objection, Mr. Moderator. moderator. Time stop, time stop. Objection, Mr. Moderator. Okay, ano Wala answer? po yung tanong ko do. wala po ang tanong ko doon sa hinaharap, kundi ngayon po ang tanong ko sa kanya. Nagkakasala okay. ka ba? Oh, yes or no? Yes or no? Sa araw ngayon... Wait lang, wait lang, wait lang. Sa wait araw... Lang. Wait lang, bro. So, merong categorical doon, bro, yes or no. Um, Na-observe ko kanina na hindi, sabi niya, no sa Tagalog. So, doon sa paliwanag okay. niya, bro, kung tutul ka man doon, um, doon ka na lang sa rebuttal. Pero since sumagot naman siya, okay. Oh, doon ka magano bro. So next question tayo bro. Pwede mo siyang ulitin okay. yung kanina. Siga. So, at total ka ba brother Eric na yung, yung tinutukoy na bulag doon ay literal at Uh, Totoo ka ba na hindi literal yung bulag na tinutukoy na taga-akay, kundi yung, yung hindi pagkakilala sa katotohanan, which is ang Diyos? Yes or no? Tutol ka ba? Yes, kasi napakalawak po yung katotohanan, hindi lang sa isang aspeto. Hindi ibig sabihin, alam mo yung isang katotohanan, eh magbulag-bulagan ka na sa iba. Dapat ang katotohanan ay fullness, hindi lang sa isang aspeto. So kung total Next ka pala ka doon, okay. kung total ka pala, Brother Eric, ibig sabihin, ang pakahulugan mo sa bulag na literal at hindi, hindi simbolikal na bulag. Yes or no? Pag, pag sinabi pong truth, bro, hindi, pakinggan niyo po mabuti. No? Yes or no, Master Moderator, ay iba kategorikal? Yes nga, ito nga, pakinggan mo mabuti, yes. Ang katotohanan bro, no, hindi lang sa isang aspeto. Ibig sabihin, ng katotohanan bro, fullness yan, hindi ka pwedeng magbulag-bulagan sa iba dahil meron kang isang natutunan at yung iba ay Next Ah, uh, kalimutan mo na. Yan ang punto ko. Okay. okay. Sang-ayon ka ba sa sinabi ng Panginoong Hesus si Kristo na ang, na ang nagkakasala ay alipin ang kasalanan? Tama. Tama 'yan na ang ang, ang alipin ng kasalanan. Tama. Kung ikinamamatayan mo, kung namumuhay ka sa kasalanan, alipin ka talaga sa kasalanan. Excusion. Pero kung namu hindi mo naman ipinanumuhay paano pamumuhay? Ano po ba talaga ang istan mo? Born again ka na nagkakasala pa o born again ka na hindi na nagkakasala? Born again I I ako na hindi namuhay sa pagkakasala, no? Mister Moderator, mission, wala po akong tanong na namuhay, dalawa lang pagpipilian. Time stop. Time nagkakasala time stop. o hindi nagkakasala? Opo. Nagkakasala or hindi nagkakasala. So bro, Ah, um, Eric, doon ka lang magpili muna bro sa nagkakasala or hindi nagkakasala. Pero kung wala doon sa sagot mo bro, yung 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 sagot bro, sabihin mo lang kung um, wala doon or any bro. magne next wala question. Wala doon. Right? Ito okay. yung kasi wala doon, hindi next siya tayo, bro. Uh, next question. Next okay. question, next question, next question. So next question, brother Eric. So mayroon bang uh, alanganin sa Biblia maliban dun sa uh, banal at sa hindi banal? Mayroon bang alanganin? Yes or no? Walang alanganin, pipili ka talaga. Kaya ang napili ko bro, at ulit ulitin ko para tumama yung mga pagtatanong mo, hindi yung technical, magiging honest uh, ka. Mr. No? Moderator, no side comment po, objection. I'm stopped, okay, I'm ito yung sagot ko, Mr. I'm Moderator De, Mr. Moderator, objection muna, side, side comment po Okay, side comment Ano yung May side comment niya, po? bro, muna? Bro Tumama bro, daw, para daw tumama yung tanong ko okay. Para tumama daw yung tanong ko Okay, okay, okay Ay, so, ibig sabihin, bro, mali ang tanong ko Wait, wait lang, wait lang, wait lang So, yun yung, yun yung, ano mo, side comment Na hmm. sinabi daw ni bro Eric So, bro Eric, meron kang counter objection dun? Or counter, bro Sige, bro Nag, naglalahad na ako ng latag ko. Okay. Pero pilit-pilit niyang lalagyan ako Nang okay. hindi ko naman sinasabi. So, ganito. Kaya sabi ko, pakinggan niya mabuti. Uh, okay, ganito, ganito, ganito. So, bro, salvation. Um, part daw yun, part, part daw yan, yung nung sagot niya ba, yung latag niya daw, bro. So, side comment kasi is, um, ano siya ba, um, labas doon sa ano niya, doon sa pagsasagot niya. So tuloy okay. tayo sa 20 seconds mo bro. Um, Eric or ipaulit ko ba yung tanong or spusit ka na? Sagutin ko. Sabi 20 ko nga bro. Oh, uh, sabi ko hindi ako namuhay sa pagkakasala. Tapos siya paaminin niya ako na, na nagkakasala ako. Hindi nga ako namuhay sa pagkakasala, pero hindi ko sinasabi na hindi ako nagkakamali kasi meron akong emosyon dapat mo akong abutin diyan. Huwag mo akong lalagyan ng kung ano-ano. Wala, okay. Uh, may tinanong po ba ako sa iyo na pagkakamali? Yes or no? Oo, kasi pinapaamin mo ako na nagkakasala ako. Oh, pinapaamin mo ako diyan. Kaya hindi mo ako inabot doon sa sinasabi ko, hindi ako namuhay sa pagkakasalanan. Hindi mo ba ako kayang abutin diyan? Oh, next question. Next question. Next question. Okay, kung kung hindi ka pala nagkakasala ngayon dahil uh, yan ang tindig mo na, binago mo na. Bakit ka tumayong negatibo dito sa paksa ko na yung mga born again na nagkakasala pa ay sa diablo? Bakit ka tumindig? Ano ba talaga ang totoo mo? Ma, ikaw po ba ay mapagpaimbabaw o hindi mapagpaimbabaw? Hindi ako mapag-imbabaw, totoo ang sinasabi ko kasi totoo talaga ang kristyanong hindi pagganap, ang kristyanong hindi pa nag-glorified subject siya sa pagkakamali. Yes, next question. Next question. Okay. Okay. Kung hindi ka pala nagkakasala na, bakit pagdating sa mga sharing sinasabi mo nagkakasala ka pa, saan ka ba nagsinungaling? Dito sa debate o doon sa sharing. Ah mali 'yung sinasabi mo, nagii-input ka na naman ah, ng Mr. Moderator, alam stop. ko po kung walang sagot next question or time policy. Lumubos time time po 'yung oras ko. Time stop mo na, time stop mo na. Ayan. So, objection uh, Mr. Moderator. Okay, ang uh, wait lang bro Erica. ang objection ni brother um, Ernie, um uh, meron siyang categorical <laughs> don bro. At uh, kung hindi wala kang sagot doon sa categorical bro, sabihin mo lang yung reason tapos next question tayo agad. Objection lang, object uh, yes, lang ako. Yes bro, ako. So, uh, yan, bro, Oo. yun yung objection niya bro. Ha. So counter objection mo muna bro Eric. Oo. Kasi pinapaamin niya ako na sinasabi ko daw na sa mga sharing inaamin ko nagkakasala. Hindi niya ako naiintindihan, hindi nga okay. ako namuhay sa pagkakasala eh. Okay, okay, okay. Okay, okay. Pero so, hindi ko sinabi, hindi ako nagkakasala okay, kasi meron ako na, bro. Akong mga salita okay, na hindi ko din na, bro. maganda. Okay oh, ko na, bro. So, um ganito, yung pagkaintindi ko, ibig sabihin parang um fallacy yung tanong niya, ganun ba? Bro Eric. Yes. Okay. So, pag ganyan bro, sabi ko nga sa iyo eh um mag-reason out ka lang at hindi ka po pwede magpaliwanag ng 20 seconds dyan. So, um, bro, um, to? Salvation. Next question tayo, bro. Okay. So, next question, brother Last Eric. Last one minute. Last one minute. Next question, brother Eric. Papaano mo natin natindigan itong paksang ito? Naintindihan mo ba yung paksa, bro? O hindi? Naintindihan mo o hindi? Malinaw sa akin, kaya nga ako nakakatindig ngayon at ipinapakita ko sa iyo na ang mga Kristiyano o kahit yung ipinanganak na sa, ipinanganak ng Diyos, sinabi po ng Bible na kung ipapahayag mo ang iyong mga kasalanan, no, at patatawarin ka ng Diyos, at ang kamanagsabi na hindi nagkakasala, sinungaling ang Diyos. Ikaw Next question, yun. Okay. Next question. Saan mo mababasa na yung ipinanganak ng Diyos ay nagkakasala pa? Saan? Sa, Dahil kasasabi mo lang ngayon, saan? Ang sinasabi ko sa istan ko na born again, no? Dahil nagkakamali pa ako, kinot ko na kung tapat tayo na ipapahayag natin ang time, ating time, time, mga time. kasalanan. Time, time, time. Okay. At uh, dyan natatapos ang ating first stage na debate. First cross and first stand. At uh, bago yan, uh, gusto ko muna mag-shoutout sa ating mga manonood. Um, nandyan si Inday de los Reyes. Sabi niya, good evening po. At uh, tama. <laughs> sabi ni Pastor Romero, Rosales, go, go, go. Good morning na yan. Ah. Okay. Uh, at uh, sabi naman ni Jaire Regala, binobola kayo ni Biblia niyo. Ayan. Sabi naman ni Inton, kamote rangers na rin para sa Ernie. Sabi ni Abdul Musmusin, Muhammadan Zal Zalzalein Galit po si Ala sa mga hindi nagkakasala. Pupuksain niya po ang mga hindi nagkakasala at papalitan ng mga nagkakasala. Sabi naman ni Romel, so required ka Ala na magkasala ang tao. Tama pa. Ba? Bakit parang Ala yun? at, uh, uh, din kay Inday de los Reyes. Um, kay... Um, okay, uh, I think nagkakasagutan sila dito. Hindi ko na lang babasahin. At um, A kay Ali Javier. Ang sabi niya ang aking kaibigan na si Ernie Luma ay tumaob na po siya. First part ng tindigan pa lang sa debate, iwan lang sa second tindigan kumakabawi siya. Reklamador naman si Kaperni. Okay, at uh, sabi naman ni um, Inday Los Reyes, so ang ibig mong sabihin na si Alam mo ay nagtuturo na maging masama o magpakasama po ang tao. Uh, shoutout din kay Esmeralda. Wala akong pake sa topic basta ang sasabihin ko lang masaya lang ako. Love love heart heart. Yan. <laughs> At shoutout sa ating 10 plus live viewers. Um dako tayo sa ating rebatal. Syempre mauuna dito si Brother Ernie para sa kanyang rebatal. Bro Ernie, 10 minutes para sa yung rebatal, bro, sa topic na patutunayan ko na patutunayan ko na yung born again na nagkakasala pa ay sa Diablo. 10 minutes bro, your time start now. Rebata. Okay, magandang gabi muli sa mga tagapakinig, maging sa mga nandun sa live, ano? Negative or positive ang comment, good ko sa inyong lahat. So dito palang lang mga kaibigan, sa unang stand, tumaob na po ang ating kausap no? sa rebuttal ko na ito. No? Tingnan niyo po ang kaniyang ginawa. Sangayon pala sa sapaks, hindi naman pala siya nagkakasala, eh, tumindig siya. Malinaw po ang paksa. ko papatunayan ko na yung mga born again na nagkakasala Pero So baka hindi niya po na ina, naintindi ng paksa. No? Nagkasala pa. Ay, ay, aral yan ng Diablo. Eh, siya pala. Hindi naman nagkakasala. So, paano ito naging, ano, baka hindi po niya lubos na napag-unawa, ano? Dito pa lang sa mga katanungan natin, nagkawindang-windang na po ang ating kausap. So, kanina, sa kanyang paglalatag, hindi siya naglatag ng sa Biblia, kundi doon sa, uh, sa mga personal, ano, lalo sa mga sharing. So, yung pong tungkol kay ano, no? Dadaan natin lahat ng mga sinabi niya. So sabi niya, hampas ng kung saan daw yung kabanalan ng hampas. Ang hampas po katumbas niyan ay hambalos, no? Eh si Apostol Pablo po nagsalita na hinahampas niya, no? Ang kanyang sarili, no? Wala po, wala wala diyan. O kung sinasabi naman natin na nagagalit ay nagkakasala, ang Panginoong Hesus Kristo po ay nagalit din doon sa templo, no? Nagalit po pa ang Panginoong Hesus din, o pangayong ano, yung ginagawang kalakalan yung templo ng kanyang ama ay nagalit po eh. So, dito pa lang mga kaibigan, napapag unawa natin na ang ating kausap ay talagang tama naman po na siya ay nagkakasala pa. Dahil tumitindig nga siya sa negative side. Dahil sa lubos niyang hindi, hindi niya papagkaunawa. No? So, sabi niya naman kanina, ano yun, hatol, no? Sino po ba ang totoong humahatol? Kami po, hindi kayo tayo hinahatolang, Brother Eric, kundi pagdating sa mga sharing, tinatanong namin kayo, at ang sagot ay nagkakasala pa kayo ngayon idinidenay mo na dito dahil nasa debate na tayo. No? So kaya nga nasa stand ka nang hindi, nasa stand ka po nagkakasala pang burn again eh. So ngayon napakalinaw dito na ikaw po yung may pagsisinungaling, no? Ikaw po ang totoong humahatol sa akin dahil hinatulan mo ako dahil sa salita. No? Eh yung yung bang uh, usapan namin na yun eh alam mo ba ang punot dulo? Doon ka lang nagpun nagpunta sa kaputol. Eh baka baka yung istorya yung istorya po ay buo, baka yung pala ay makakalalason, uminom ka doon sa kalagitnaan. Kaya huwag ka pong masyado magpadalos-dalos. So, at uh, hindi po yan patunay mga kaibigan, ano, at hindi po totoo yung kanyang mga parataang na tayo ay nagkakasala. No? So, uh, hindi natin may -isa, isa kasi limitado yung oras. So, dito pa lang po, ano, hindi niya maribat yung, yung mga nilatag natin na talagang ang nagkakasala, alipin ang kasalanan. Ay eh, malinaw po, kita mo siya ngayon. Ang sabi niya, hindi na siya nagkakasala. Kasi lalabas po mga kaibigan, alipin siya ng kasalanan. Pero ang tandaan ninyo pang kaibigan, ang paksa ko, negative side siya. Napakalinaw, no? Yung born again na nagkakasala pa. Ay eh, dapat sana, affirmative side siya dyan, sa paksa na yan. Pero nag-negative siya. At dito, may panglilin lang na ginawa si Brother Eli. Di pala siya nagkakasala. No? At ang sinasabi niya lang, pagkakamali, wala siyang naamin, nagkakasala siya. Sabi niya, hindi ako nagkakasala pero hindi ko maiwasang magkamali. Wala, dapat sabihin hindi mo maiwasang magkasala, no? Hindi ako wala tayong paksang pagkakamali, kundi pagkakasala. Ang sa diablo. Kaya dito mga kaibigan, malinaw na napatunayan ko sa debating ito, no? Na nasa diablo nga po ang aral niya. Sa pagsisinungaling pa lang niya. Sa paksa pa lang po, no? Sa paksa pa lang nagsisinungaling siya. Hindi niya direktang masabi at isa pa nilalagyan niya ako ng salita sa aking bibig. Wala pong istan ang sinuman na hindi ako nagkasala dahil dati po akong makasalanan, ngunit sa biyaya at habag ng ating Panginoong Diyos, ay inalis po tayo sa kasalanan. Inalis ako sa kasalanan. No? Wala pa akong istan. Sabi, hindi ka nagkasala. Wala pa akong istan yan, mga kaibigan. No? Kundi ang istan ko po, hindi ako nagkakasala. O hindi ako nagpapatuloy sa kasalanan. Bakit? Yun po ang kalooban ng ating Panginoong Diyos. At yun lang ang tanging paraan upang tayo magmana ng buhay na walang hanggan. No? Yun lang po, mga kaibigan. No? Yun ang titiisan mo na huwag kang mahulog sa tukso o kang magkasala. Yun ang totoong PEC ng Kristiyano. Kaya siya nag-PPS pa ba kaya yan? Malaki po ang PEC namin, no? At pinag-iingatan kami ng aming Panginoong Diyos dahil kami rin mismo ay nag-iingat din. So, malinaw po mga kaibigan na sa debating ito, eh, wala po siyang lagi ba? At ang, ang katunayan, sumangayon pa siya. No? Siya pala hindi rin nagkakasala tapos titindig siya ng negative side, no? Malinaw po kasi ang sinasabi ng banalakasunatan, sino mang ipinanganak ng Diyos ay hindi nagkakasala o hindi nagpapatuloy sa kasalanan ay eh, maliban na lang kung si Bro ay eh, hindi naman talaga siya ipinanganak ng Diyos no eh dito mga kaibigan totoo naman po yan na hindi naman one <laughs> instant na na ano kasi sabi nga faith is coming from hearing and hearing by the word of God so doon tayo nagkakaroon pa ng palataya na isa po yun sa kasangkapan upang tayo ay magkaroon ng panampalataya sa ating dakilang Diyos no yun po yung ano kaya tama naman po yung sinasabi niya na yun So, isa pa, kanina, nilagyan niya ako ng salita, no? Sa bibig, asa na ba yung ninote ko dito? Na-opens, ano? Na-opens? O? Oh. Kasi so, hindi ko na ganong mga ano to. So, so basihan na po natin ang banal na kasulatan, no? So, napat napatunayan ko po na yung mga yung mga bulag na yung Biblia, na tinutukoy ng Bibliya, na taga-akay, which is yun yung mga nangangaral di umano, no? Nangangaral ng mga salita ng Diyos, pero nagkakasala pa. At ang katangian po nung nagkakasala, yun po ang bulag. Hindi literal na bulag, hindi niya yan sinagi ha. Ang sabi niya daw, literal daw na bulag yun, yes daw ang sagot kanina sa tanong ko. Kung literal bang bulag, yes daw. Biruin mo yan. E, ibig sabihin ng tinutukoy doon yung mga bulag talagang ano. Hindi po, bulag po sa katotohanan. Kasi sabi sa unang Juan 3.6, sino mang nananahan sa kanya ay hindi nagkakasala. Sino mang nagkakasala ay hindi nakakita sa kanya, ni hindi mo nakakilala. Malinaw po yan. No? At sinasabi din sa unang Juan 1.6 uh, na kung sinasabi natin tayo may pakikisama sa kanya ngunit nagsisilakad tayo sa kadiliman ay eh, nagbubulaan tayo eh sino ba itong mga nagbubulaan na ito yung mga nagkakasala po malinaw na lumalakad diyan sa kadiliman istan po yan ni bro Eric kaya nga nasa negative side po siya ay eh, maliban lang po kung magbabago na siya kasi sabi ko po kanina sa pagkatapos ng pag-uusap namin ito sana hindi na rin nagkakasala si bro Eric at, at hindi pa nga po natatapos ang debate mga kaibigan pagtanong pa lang natin hindi na po siya nagkakasala daw no nagkakamali na lang So, biruin po yan. Napakalinaw, no? Sa, sa, hindi pa po tapos ang debate, nagbago na ng istan si kapatid na Eric, no? Umamin na po siya, no? Kaya, dito sa debate ito, mga kaibigan, malinaw po, napatunayan ko, na ang aral ng, na born again na, tapos na, nag, nagkakasala pa ay sa Diablo. Mismong Panginoong Sikrits nagsabi, alipin ang kasalanan, at ang alipin ng kasalanan ay hindi alipin ng Diyos po yan. Hindi po pwedeng tahanan ka ng Espiritu ng Diyos na hindi ka malinis. Nilinis ka muna. So, mga kaibigan, no? kumbaga eh uh, sa debate pong ito, sa talakayan na ito, hindi naman layo natin na masaktan si kapatid na Eric, kundi ihayag ang katotohanan at nagbunga na nga po, hindi na po siya nagkakasala. Oh. Sin-recorded po ito ha. Kahit pansinin niyo po, pag tinatanong natin siya, hindi siya nagkakasala, kundi nagkakamali. Oh. Hindi niya na mabanggit yung nagkakasala pa siya paminsan-minsan eh. No? Kundi pagkakamali na lang. So, nag <laughs> nabago na po, no? Pero ang sabi ko kanina, sana sa pagkatapos ng pag-uusap namin na ito magbago na siya, pero hindi pa natatapos ang kanya pong mga sagot ay sumang ayon na po sa atin, no? Kasi hindi po nila mapapasubalian. At sabi daw, kanina tinanong ko last question ko eh, saan mababasa? Sa kanya lang daw opinion. Eh, hindi po. Ang usapan po natin ayon sa Biblia. Sabi mo, base sa experience mo lang. Tinanong kita kung saan mo mabasa na ang anak ng Diyos nagkakasala pa. Wala po kasing mabasa kasi ang ginagawa po ng ating mga kaibigan dito, hindi lang itong ating kausap, eh, conclusion lang po yung kanila hindi sinasabi ng Biblia. Hindi yung sinasabi ng Biblia, kundi yung sinasabi nila na siguro mga natutunan ito dun sa mga uh, pastor-pastoran pa nung mga una at naisalin din sa kanila at matinding pinangahawakan din po nila sa ngayon. Pero ano bang, ano bang katotohanan? Paano mo ipapangaral ang ibanghilyo, kapatid? Kung ikaw ay nagkakasala. No? Eh, pag sinabi sa'yo ng member mo, papangaralan mo kami, magpakabanal ka, tapos ikaw pala nagkakasala ka. Eh, baka sabihin mo, eh, wag na po kayong, ano, wag na po kayong magtanong, sister. Kundi mag po na lang po kasi kayo. Kasi yun, ang, ayun po ang tungkulin ninyo, eh. Yung mag po po at saka mag-imin po Kami po ang pastor, kaya kami ang may karapatang mangaral. Eh, di ba, nakapakasagwa naman ng ganyan, no? Eh, buti lang siguro, baka wala pang nakapagtanong ng member kay Brother Eric kung nagkakasala pa siya. So, at, at ang maganda pong nangyari dito, nagbago po siya ng stand. Hindi na siya nagkakasala. Paminsan, daw siya. So, talagang uh, glory to God yung sinabi ko na sana no nagbago na sila ng pag-iisip no maging si si sa katanungan ko no okay maraming salamat Mr. Moderator so ayun po mga kaibigan no uh, talagang sa debate pong ito maging dito sa rebota ay talagang nakita niyo po yung pagsang-ayon ni Bro Eric sa paksa no wala siyang tutol at maging siya pala ay hindi nagkakasala kundi nagkakamali lang No, hindi niya talaga mabigkas po yung pagkakasala pagdating sa dulo pagkakamali po yung sinasabi niya, no? So dito pa lang po mga kaibigan, no? Eh, pero magkakaiba man brother Eric, uh, magkaibigan po tayo at ang ating pong usapan ay malabas lang ang katotohanan. So maraming salamat Mr. Moderator at uh, handa na po ulit tayo sa mga katanungan niya. <coughs> okay, at uh, dyan natatapos ang rebuttal ng ating affirmative. At syempre, dako tayo sa 7 minutes na pagtatanong. 7 minutes para sa yung second cross, bro Eric. Your time start now. Una ko pong tanong, pwede mo ba sabihin sa aming lahat maging sa live ngayon kung ano ang definition ko sa tinatawag na kasalanan? Ah, hindi ko po alam yung definition mo, pero kung ang definition po ng Bible, ang tatanungin natin, ang sabi po ng Bible, ang kasalanan ay pagsalangsang sa kautosan. At ang pagsalang sagotan ay kasalanan. Next question. Okay, Next question. ko. Mukhang hindi tayo abot Yung sinasabi ko kanina na namuhay sa pagkakasala, hindi na ako namumuhay. Kaya mo bang sabihin sa amin ngayon kung ano ang pinapaliwanag ko tungkol dyan? Uh, malinaw po kasi. Uh, kaya po, kaya. Malinaw ang tanong ko po. sa iyo. Nagkakasala ka pa ba hmm. sabi mo? Wait lang po, nasagot po ako. Nag-yes na po ako eh. Pursi, pursi. Kaya ko, kaya. Oh sa, sa, sabi po po kanina, ayon sa tanong ko sa iyo, nagkakasala ka pa ba? Yes or no? Sabi mo, hindi ka na nagkakasala, kundi paminsan-minsan, nagkakamali ka. Next question. Okay. Paki confirm kung ito'y tama, no? Sinasabi ko, hindi na ako namuhay sa pagkakasala. Sa puntong iyan, inaamin ko ba dyan na namuhay ako sa kasalanan, yes or no? Ah, hindi mo po inaamin na namuhay ka sa kasalanan at hindi ka nagkakasala, Marino ang tanong ko kasi. Wala man wala po akong tanong sa iyo na kung namuhay ka sa kasalanan, hindi ang tanong ko, nagkakasala ka ba, yes or no? Sabi mo, no. Hindi na ako namuhay pero sa paliwanag mo, hindi na ako namuhay sa kasalanan pero nagkakamali ako o hindi na ako nagkasala. Pero nagkakamali ako paminsan-minsan pamin okay. at hindi mo na masabi na nagkakasala ka. Okay. So, yung salitang malinis na banggit. <laughs> ah, ikaw ba nung tinanggap mo si Kristo, malinis ka na? Kabuuan ng pagkatao mo sa isip, sa gawa at sa salita, malinis, wala nang dungis sa pagkatao mo, yes or no? Anong tinanggap ko po ang Panginoong si Kristo? Siya po ang naglinis sa akin, hindi pa po nilinis niya po ako. At sa ngayon po ay nilinis niya ako ayon sa kanyang kalooban. At na, ako naman po bilang uh, tagasunod niya, eh, nagpapatuloy naman po ako ayon sa kalooban niya at nag-iingat po ako na hindi magkasala at idinadalangin eh, ko sa Diyos. Nagabayan niya ako na wag akong magkasala dahil yun ang kalooban ng Diyos at sana po Thanks ay uh, uh, ganun rin kayo. Okay. Sa buhay ni Pablo, <coughs> sabi ni Pablo, mayroong I saw another law of my member. Ano po ba yung tinutukoy ni Pablo dyan sa Romans chapter 7? Anong verse po? 7 po, 23. Ah, uh, pag magtatanong po kayo ng ano, pwede, uh, Mr. Moderator, pwede bang pag magtatanong siya, basahin niya yung ano, yung talata? Time Ay, stop yun po, yung, yun po yung I saw another law. Time yun, stop po ako nagtatanong sa'yo. sa inyo ano yung po yung braba, another braba. law na binabanggit dyan? Rerek, wait ha. So, um, merong request si bro, ano, hindi naman to compulsory na dapat, pero request ito sa ating affirmative sa negative kung pwede ba daw basahin mo yung talata bago ka magtanong parang ganun ganun ba bro salvation pero ano yes to po. Ah? kasi oh. hindi ko po nilatag kasi yan so baka po, po pwede basahin hmm. nya para ma um igagrant mo ba bro Eric or tuloy tayo sa pagbabasahin ko bro sige papasahin ko pero time... Roma, ano po yan Roma? running time yan running time yan ha proceed okay i saw, but i see i see another law of my member Warring against the law of my mind and bring me into captivity and the law of sin and which is in my members. Ang tanong ko po dito sa unang uh, pangungusap, I see another law of my member. Ano po yung another law of my member na sinasabi ni Pablo na nilinis na siya? Ah, dito po sa Tagalog babasahin ko, ah, uh, datupat nakikita ko ang ibang kautusan sa aking mga sangkap na nakikipagbaka, no? So ito po yung ano, brother, yung mga sa, sa kautosan po kasi eh kailangan sa kautosan po eh may mga kautosan na pinagbabawal. So doon po siya nakipagbaka. Katulad din naman namin na utos na huwag magkasala. Hindi Next po question. yun doon pa kami nagbibigbaka din. Okay, bakit binanggit niya na another law of my member kung ito naman pala ay kautosan sa lumang tipan? Ano ba talaga ang tinutukoy niya dito na nalabanan? Na, na na sinasabi niya na hindi na ako ang gumagawa nito kundi yung kasalanan na tumitira sa akin. Meron bang labanan kay Pablo at ayon sa iyo na malinis ka na wala wala na bang labanan ito na lang yung tanong ko. Sa buhay mo ngayon, wala bang labanan sa buhay mo ngayon, yes or no? Ah, mayroon po, nakikipagbaka po kami sa kasalanan. Na hindi kami magkasala dahil nag, yun yun po ang aming pagtitiisan. At ito pong sinasabi ninyo, ay testimony po ito kasi kung mapapansin mo dito sa 5 at sa ang nung dating pamumuhay niya, tandaan niyo po mga kaibigan, may tumitirang kasalanan. Ay eh pagka sinabi pong may tumitirang kasalanan, alipin ka ng kasalanan, Next question. no? Hindi na po si alipin ng kasalanan. Ko, Mr. Nung... Moderator, ang punto ko, Mr. Moderator, hindi na to ginagawa ni Pablo <laughs> no? Hindi na ako ang gumagawa, pakinggan niyo pong mabuti. Hindi na ako ang gumagawa kundi yung kasalanan na tumitira sa akin. Sino po yung gumawa doon kung hindi si Pablo? paki-sagot Malinaw po ang nakasulat sa Biblia, yung kasalanan na, na, na tumitira daw sa kanya. Pero po ang isang anak ng Diyos, hindi na po tinatahanan ng kasalanan, kapatid. Testimony Sir, na nga na po yan, yun, yung sibin. Testimony. Okay, anong objection natin? Negative? Malinaw po ang aking tanong. Gusto kong lumabas sa bibig niya, ano itong kasalanan na hindi okay. naman si Pablo ang kumawa? Okay. Ano itong kasalanan? Pakisagot. Okay, bro. Um, Any counter-objection muna pala bago mag-decide -de -de yung moderator? Sasagutin ko na po, Mr. Moderator, para okay. ma di masayang yung mga niya. So, 20 seconds yan, bro. Pasok sa sagot, bro. Okay. Wala pong nakabanggit dyan kung anong klase ng kasalanan, dahil ang uri mo anong klase ng kasalanan. Pero malinaw pang sagot ko sa iyo kanina, na ang Sabin po ay testimonial Pablo, at kung may tumataan sa kanyang kasalanan, ay hindi po siya anak ng Diyos, kasi yung anak ng Diyos po nilinis bago tinahanan ng Espiritu. Next question. Next question. Kaya na hindi na kita habulin dyan. Huwag pong mag-side comment, to... Mr. Moderator. Objection lang po, okay. kasi kanina pa siya okay, okay. ano. No side comment daw tayo. No side comment. Tuloy lang sa tanong. Napakarami niya ng warning sige. sana, Mr. Moderator. Uh, sige, sige lang, sige, sige lang. Warningan mo lang. na lang ako, bro. Warningan mo na lang ako. Uh, Two warning sige. na yan, bro. Two warning. Okay, sige. Salamat. Yung sinabi ni Cristo na araw-araw, saan po ang time element diyan pag sinasabing araw-araw? Pwede ka bang magbigay ng time element diyan? Anong klaseng araw-araw po? Anong sinabi niya araw-araw ah, ano, na ano? Araw, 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 sa Matthew, sa I. Kumpleto po. Time no. stop, time stop, oh. time stop, time stop. Pag mag ah, ano kayo, huwag kayong mag-usap pa. Uh, pag merong clarification sa moderator kayo. So ganito, uh, bro Ernie, ano muna yung clarification mo, bro? Lilinawin Hindi, ko. may sabi ano, Di ko po na kung ano yung araw-araw, uh -huh. di ko ma kaya hindi -ano, ko, ko masagot Mr. Moderator. Okay, okay. So paki-li uh, paki-rephrase lang daw, bro, ano? Ah, sige, uh, sige, sige. Pasok, bro. Akala ko na comprehend niya kaagad yung araw-araw. Sige, Sabi yeah, proceed. po proceed. ni Cristo 35 sa seconds, sa bro. Ah. Proceed. Oo. Uh -huh. Sabi ni Kristo sa Mateo 6 na humingi ng tawad araw-araw at humingi din ng pagkain araw-araw. Ang tinatanong ko sa kanya, yung time element ng araw-araw, pakibigay po kung ano po ang time element dyan. Ah, yung time element po dyan, actually hindi naman po sinabi niya na humingi kang tawad araw-araw. No? Wala namang sabi no? kung ibigay ang kahanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa Wala po dyan na sinabi na ano, kaya wala po dyan mababasa na humingi ka ng tawad araw-araw. Kundi sabi doon, ibigay mo sa amin ang kanilang araw-araw at patawarin mo kami. Kaya mali po Next yung tanong question. niya na gano'n. So yung patawarin araw-araw uh, araw, araw, at tanong po ang time limit. Time, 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 time. Ayan. <laughs> at uh, napaka-excel lang talaga. Siyempre, takot <laughs> tayo sa ating negative. Okay. Okay. So, <laughs> malinaw po na hindi po niya nasundan yung paliwanag natin, no? ang pinapaliwanag po natin na pilit po niyang lalagyan po tayo ng salita na hindi naman natin sinabi. Uulitin ko po, Bro Ernie, para hindi po kayo magkakamali, para hindi po kayo magkakasala. Hindi po ako, hindi ko pinapraktis ang kasalanan. No? Pero hindi ako makapangako na hindi po ako nagkakamali o nagkakasala. Anong kasalanan na tinutukoy? Sa salita. Kasi meron po akong emosyon na po pwede po ako makapanakit sa tao. Hindi ko pinapangako yan. Kaya sa akin, mas mainam to makinig na lang. No? Tapos kanina, yung mga pagtatanong po niya kanina, talagang gusto po niya na talagang lumabas sa bibig natin, no? Ng pag-amin. No? hindi po niya iniintindi yung kausap niya, no? Ang Kristiyano sa totoo lang mga kapatid, kahit ipinapanganak ka na hindi ka pa naman perfect. No, sa kalagayan ni Bro Ernie, hindi pa po siya perfect para sabihin niya na hindi siya nagkakasala, halata na na-offend pa siya, halata na nagkakamali pa siya sa salita na papatunayan po natin. Yung sinit na binabanggit sa 1 John 3.6, no? na huso e hamartano, opens, fault. O bakit ko nasabi na meron ka pang ganyan na uri ng kasalanan? Kasi halata na na ka sa akin. Halata na meron kang pagkakamali sa pananalita. Dapat mong aminin yan. Ako, meron akong pagkakamali. Meron akong na-offend na, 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 na ako. No? Yan ang sinit, bro Ernie. Kaya nga, sana pagkatapos nito, pag-aaralan mo kung ano yung napapaloob yan. At kilalanin mo yung sarili mo. Sa pananalita pa lang, ang comment dito sa marami, no, yung mga nagkiklim sa salita. Kaganina ko pa sinasabi, no, na mag-ingat tayo sa pananalita. Kaya yung Psalm chapter 39 verse 1, isang talata pa lang yung binigkas ko at diyan napapatunayan ko eh. No? Hindi lang ngayon sa mga nakaraan. O yung salita daw, uh, sabi niya kanina, meron akong na uh, sinabi niya kanina about doon sa Ambalos. Pero mo, hindi siya tapat doon, no? Dapat ngayon palang lang humingi ka na ng i-recognize mo mali ka. Ang nanangan sa katwiran, bro Ernie, dapat may pag-amin. Pero ano sagot niya, yung hambalos, ang inexcuse niya, si Pablo at saka si Kristo. Bakit ikaw ba si Kristo at ikaw si Pablo? Yung case ni Pablo at case ni Kristo, parehas ba na nangyari sa'yo? E sa'yo, ribolto, ihampas eh, mo sa tao. Kasalanan yun sa salita. Hindi pa naman nagagawa physical, pero dyan, kasalanan na yan sa pananalita dahil hindi sa Diyos yan. Mamaya tatanungin kita, may pag-asa pa ba ako magtanong? Parang wala na, no? Ah, doon ko na lang babawiin yan. So, um, ano pa ba? Dito sa Roma, chapter 7, mga kapatid, ano pa ba ang gusto nating itiin dito? Bahagi ng pagiging born again ko at sa mga Kristiyano, maging si Pablo. Ang sabi niya, patutuo daw ni Pablo yan. Malinaw ang paghahayag ni Pablo. No? Hindi na siya ang gumagawa niyo ni. Ang sabi ko, tinanong ko siya kanina, ikaw ba ay malinis? Malinis na. Wala na ba talaga sa loob? Wala na. Sa isip, sa gawa at salita, wala na. It's si Pablo dito sa Roma chapter 7, kaya gusto kong i-emphasize to para sa lahat na, hindi na lang kay Bro Ernie meron pong labanan sa pagkatao natin. Sa ayaw nyo at sa gusto, no? Kahit sabihin mo nilinis ka na ni Kristo pero hindi pa nawala yung yung uh, sa term ng end time as eh, serpentine nature. Merong nature kaya nga I saw another law of my member warring the law in my mind and bring me into captivity. May labanan, may pagpipigil. Kaya ka nagpipigil kasi may labanan sa loob. Kasi kung ikaw ay isang taong ganap at sakdal at hindi na nagkakasala, dapat wala na yan dito sa atin. Dapat wala ka ng pagpipigil. Eh nagpipigil ka, ibig sabihin may labanan sa loob. At subject ang kristyano na mahulog sa pagkakasala kasi nandoon pa sa loob. Kaya nga meron tayong labanan. Yan ang gusto kong impormasyon na ipapakita dito sa atin ngayon. Pero hindi ito nakita ng atin pong kapatid. No? Bro Ernie, I saw another law of my member. Hindi na ako ang gumagawa nito, kundi yung kasalanan na tumitira sa akin. Ano yung kasalanan na yan na hindi niya masagot kanina? Yun yung serpentine nature. Ang sabi ni Pablo, no? patayin niyo ang inyong sangkap ng inyong katawan sa salitang patayin. Patay na ba? Wala na ba dahil nilinis? Buhay. Kaya nga patayin. De. Kaya nga patayin dahil buhay. Buhay yan siya na nasa loob natin. Kaya meron tayong labanan, meron tayong pagpipigil. Mga kapatid, gusto kong diinan niyan para sa kapakanan, hindi lang kay Bro Ernie, kundi para sa atin pong lahat. Now, ang born again mga kapatid, no, kasi born again ang ano eh, kailangan, kailangan ipapakita natin ang born again. Ang ibig sabihin ng born again, kung totoo na born again na talaga si Bro Ernie, ang definition ng again is ano din? From the first, from the beginning, from the above. Anong ibig sabihin yan mga kapatid? And that is the born again experience by the word. Bawat salita na natutunan natin, kailangan malalakaran natin, kailangan mai-experience natin, kailangan magmamanipis sa atin, kailangan tayo na yun, yung salita na yun na ang salita ginawang tao, hindi lang kay Kristo, kundi sa atin din. Yung salita na tutunan natutunan natin, hindi siya mananantiling salita, kundi yung salita na yan, dapat tayo na. Yan ang born again. Kasalanan ba sa Diyos? May sinabi ni Ernie, wala daw akong karapatan dahil ako'y makasalanan. Wala ba akong karapatan mangaral sa katotohanan? ang tinitingnan ng, ng Diyos ba yung katotohanan na sasabihin ng tao na salita niya o yung kalagayan ng isang tao na may pagkakamali? Yan ba ang pananaw ni Ernie sa pagkakilala niya sa Diyos? Saan ba titingnan ng Diyos? Pag sinasabi mong born again experience, pag sinabi mong born in the spirit, sa so word. Kasi yung psychological understanding natin sa Bible, po pwede magkamali dyan. Kasi sa sarili natin yan. No? Yan yun pong laman. Tulad ng, tulad ng sinabi ni Ernie, hindi ako nagkasala. Hindi ko daw nabali. Ito yung bali, bro Ernie. Claim mo lang yan, gumamit ka ng talata na inilalagay mo sa iyong sarili na hindi ka nagkakasala pero walang katotohanan sa realidad ng buhay mo. Hindi mo napatutunayan sa amin yan. Kaya anong tawag natin sa, sa ano eh? Sinungaling. Eh, ang sinungaling, ibabalik din sa kanya. Isa eh, jablo. Siya ang pumili ng topic, pero naibabalik din sa kanya. Hindi namin nakitaan, bro Ernie, ang pagiging matuwid at pagiging righteous mo bilang isang hindi na nagkakasala. Kaya anong ibig sabihin? Bumabalik sa iyo yung topic mo sa demonyo. Patunayan mo sa amin, may pag-asa ka pa pagkatapos nito. Sa sunod na inkwentro natin, patunayan mo sa salita na ikaw ay isang taong banal. Diyan ako maniniwala, bro Ernie, na totoo ang claim mo. Kasi ang claim, madaling mag-claim. Halos lahat ng mga churches nagki-claim. Pero makikilala yan sa bunga. You know, there by fruit. Saan unang-una sa lips, sa paghatol. Pero mo demonyo. Isang banal na tao maghahamon ng isang topic na kabanalan, tapos demonyo I'm pala stop. yung ano. No? Saan ang grace mo, bro? Okay, at uh, dyan natatapos ang rebuttal ng ating negative. Siyempre, dako tayo sa 7 minutes to second cross ng ating affirmative. So, Brother Ernie, time start bro. Second cross, now. Okay, okay Brother Eric. Uh, unahin ko na po yung last na sinabi mo, bunga. Pagka ba ang ibinubunga ba ng Espiritu Santo ay uh, pagkakasala o hindi pagkakasala? Hindi hindi pagkakasala ang bunga ng banal na espiritu, pero ang bunga na nakikita sa iyo hindi banal na espiritu, kundi sa demonyo kasi kasalanan ang lumalabas sa bibig mo. Next question. Okay. Ah, uh, sabi dito bro Eric sa ano kasi pwede na itanong lahat po eh. Sabi sa uh, unang Juan 2:4 kung hindi ako nagkakamali. Eh yung hindi daw tumutupad ng mga utos ay sino ngaling natutupad mo ba yung utos ng Diyos sa'yo? Hindi lahat kasi napakalawak ang utos ng Diyos at maging so, ito hindi... lahat ng utos hindi mo rin nasusunod. Next question. Next question. So kung hindi mo pala nasusunod, inaamin mong sinungaling ka ayon sa Biblia. Hindi inaamin kasi meron pong paghingi ng tawad. Meron pong remedyo ang ginagawa ng na binibigay ng Bible. No, hindi tayo nakasunod, hindi ibig sabihin sinungaling ka. Yan ay tawag ay kahinaan, lukewarm. Hindi kasi nungalingan, kahinaan. Next question. Okay. Ngayon, bro Eric, sinasabi mo na makasalanan ako. Sino ngayon sa atin ang umahatol? Yung sinasabi mo sa sharing na ikaw ay nagkakasala pa, kaya nasabi kong nagkakasala pa, o itong pinaparatangan mo ako? Sino ngayon sa ating dalawang umahatol? Hindi paratang, no? Hindi paratang kasi... Mister, may may, may, may kategorikal po. Time may kategorikal. Time stop, time stop, May, may kategorikal po, Mr. Okay. Moderator Hindi ko masyadong nadimit. Sino? um Sino po sa amin? Ano yung category bro? Sagutin ko na, bro. Ang, sagutin ko na lang. Sagutin ko na lang. Wait lang, wait lang, bro. Kasi merong objection, bro. Um, gusto ko maintindihan mo na yung objection. Bro, bro salvation. Malinaw po kasi ang malinaw po kasi ang premise ko. Nakakatpo ba in time? Yes, syempre. Apo. Ah, uh, malinaw po kasi ang premise ko na sa sharing kasi sinasabi nila, o uh, stand sila na nagkakasala pang tunay na Kristiyano, which is kasama sila ron. So ako naman, uh, stand ko, hindi ako nagkakasala. Ngayon, pinaparatangan niya ako nagkakasala pa ako. Sino ngayon sa aming dalawa ang namamaratang? Ako ba na narinig ko sa bibig mo yung sinasabi ko? O ikaw na pinaparatangan mo ako? Ako or ikaw daw pariho? bro? Parehas. Kasi... Pareho tayo, humahatol. Kasi ang hatol mo sa amin, sa demonyo kami, malinaw yan kahit sa topic. No? Parehas tayo humahatol. Hinahatulan kita. Base sa pananalita mo kasi hindi ka banal sa 'yong mga bibig lumalabas 'yan ang ebidensya ko 'yun 'yung paghatol ko 'yun 'yung pag identify ko na Next hindi question. ka sa dio sa demonyo ka Okay. Pa ah, pinagkalooban ka ba ng Diyos na humatol bro Eric? Yes or no. Yes, base sa atin pong nakikita sa Corinthians 6 sa okay. Corinthians 6:3 patawad kung hindi tumama. Pero ang sabi niyan, binigyan tayo ng paghahatol sa mga maliliit na bagay. Hatol, ano po bang hatol? Base doon sa atin pong nakikita. Pwede tayong magpasya, pwede tayong magdesisyon kung ano ang nakikita natin. Lalo na narinig natin mismo sa bibig mo. Next question. Yun ang hatol. Sa pamamagitan. Karinig mo sa bibig, eh, pwede mo nang hatulan ng isang tao? Yes or no? Yes, kasi may ebidensya eh. Kasi ang paghatol na walang ebidensya, mali paghatol. Wala bro, nawala sa akin si bro Eric. Time stop. Yan, okay. yan. Hello, hello, hello. pa hello, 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 check yo. mo na tayo. Ayan, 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 ayan. Oh, okay, okay. Oh, okay. ulit mo na yung okay sagot na. mo, bro. Bro Eric, yung categorical. tapos... Um, naputol ako, no? Ano yung uli kong sinabi? Na-interrupt din ako. Ah, uh, ang naalala ko. Pakiulit na lang yung tanong para ano, para ano. Kasi, bro? Oh, next question na lang ako, bro. Next question na lang. Bro, kasi sayang oras ko. So, bro, Erek, na uh, naintindihan mo ba yung paksang nag-negative side ka? Naintindihan mo ko bang lubos? Yes or no? Naintindihan ko, bro malinaw sa akin na naiintindihan ko at kaya nilalatag ko sa iyo at kaya dinidefine ko sa iyo ang stand ko para hindi mo ako ma-misrepresent. Next question. So born again ka na po bro Eric at nagkakasala ka pa, yes or no? Ang born again, yes, born again ako. Pero ang pagiging born again ko bro, ang pagkaintindi ko ang dulo at ang fulfillment na yan ay glorified body. Ako ay nasa proseso. Hebrew chapter 6, go unto perfection. But it doesn't mean na hindi po ako nagkakamali Next o question. nagkakasala kasi may mga pananalita ako na Next question. masasaktan ka. Ano po ba talaga ang totoong sagot mo? Kanina sabi mo hindi ka nagkakasala pero ngayon sabi mo nagkakasala. Kaarim po sa dalawa ang tama. Ulitin ko para puro tama yun. Pero dapat mong ikumprehin at uh, lawakan pa ang pagkaintindi. For the many times that I told you these things, no? Para hindi po kayo magkamali. Ang sinasabi ko sa iyo, bro Ernie, no? Hindi ako namuhay ng pagkasalanan. Kaya ako babad Next sa... Next question. So, Malinaw po na ang sagot mo ay pareho. Pareho, yung, yung una, nag, hindi ka nagkakasala at ang pangalawa ay nagkakasala ka pa. Kung pareho ang sagot mo, ano ba talaga ang totoo? Nagkakasala o hindi ka nagkakasala? Sa Ulitin ko ang tanong sagot. Naputol ako kanina, no? Sabi ko, hindi ako namuhay sa kasalanan. Pero, hindi ko masabi No, it doesn't mean na hindi ako nagkasala kasi sa pananalita ko hindi pa ako isang taong ganap. Naintindihan mo na? Okay bro, okay. Ito na. Tanong na sunod. Yung doon ba sa Mateo na bulag na literal na bulag ba o bulag sa katotohanan? O, oh, yan pala yung know, no? no? Hindi literal yan. Pag sinasabing bulag bro, pag sinasabing bulag, bulag ka sa kabuuhan. Ibig sabihin ng bulag, hindi ka umaabanti. Kahit alam mo ang katotohanan, ayaw mo pang umabanti. Pilit mong ipikit ang unawa mo. Pilit mong ipikit ang mata ng pagkaunawa mo. Kahit alam mo na na nagkakamali ka, hindi mo pa rin aaminin. Next question. So, Alin ba bro ang ang totoong uh, nakakakita sa Diyos? Yung nagkakasala o yung hindi nagkakasala? Ayon sa banal kasulatan. Partially, kahit yung nagkakasala nakakita din sa Diyos kasi wala pa tayo sa fullness. May mga partiality. Categorical, Mr. Moderator. Ano ano nga yung ano bro? Yung Tumagot na ako, Mr. Moderator, kahit hindi, no, hindi Partially daw, partially. Wala akong tanong na partially. Hindi, At, sagot ko yun. Wait, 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 lang, wait, wait. Wag kayo, wag muna kayo mag-usap. No? Wait lang bro, ha? Um, mo na yung categorical nga bro, yung ano. Kasi hindi Sagutin ko, din... ko na bro, naintindihan ko naman yung tanong niya eh, Para okay. So yung categorical <laughs> doon, ano nga ulit? Wait, wait lang bro, ha? Para maklear ko ba? Ah, uh, bro, Salvation, ano nga yung categorical don? Sa tanong mo? Medyo yes. yes. nawala na ako sa at tanong doon, bro. Sige, na. Eh, na. na lang, kasi nawala dyan, bro. Ito ang lang? tanong niya. Yung kasi 30 seconds lang uh. Oh, Yung nakakita ba sa Diyos ay yung nagkakasala at di nagkakasala. Sabi ko, yung di nagkakasala, nakikita din oh, yun. So yan, kasi 20 20 may mga seconds. partiality na katotohanan na nakita nila sa Diyos. Next question. <laughs> Yun bang sinasabi mo, sinasabi ba ng Bibliya? Yes or no? Yes, kasi wala pa tayo sa fullness. Kaya ang sabi ng Bible, time, time, time. ang lahat time na time na. Okay? Pasensya na talaga at napakabilis ng ating 7 minutes. At uh, bago tayo dumako sa ating last part, syempre. Patiin ko muna yung ating nasa live um, kay Abdul Musmusin, kay Inday de los Reyes kay sila lang tong dalawa si brother Ali tatlo si Esme Ralda si Esmeralda, ang ganda ng no, pangalan na tsaka si sino pa to si Nilita Tenorio tenor, ayan si Sis Nilita nanonood pala tsaka si James Sanchez nandyan at um, Uh, batiin ko din yung ating mga nasa, mamaya ibabatiin ko yung ibang nandito, live participant, yung mga nagpupuyat sa uh, sa umagang ito. Ayan. <laughs> At uh, syempre, mauna dito ang ating negative sa pag-conclude. Bibigyan ko siya ng 5 minutes. Okay. All okay, wait. maraming salamat, no? Una, na, brah. sa Panginoon. Set ko oh, no. lang yung, yung time, bro. Okay bro, um 5 minutes para sa iyo bro. Final conclusion, time start now. So ito po ang aking conclusion. Napatutunayan ko po na si Ernie po ay nagkakasala. Base po sa kanya din mismo, natibag ko po ang kanya pong standing ngayon. Pero sa akin wala po siyang nakikitang wala po siyang na hindi po siya hindi po totoo yung sinabi niya na hambalusin daw niya ako sa debate ni isang mga tanong niya, wala po siyang naka, wala wala akong nakita nakapunto siya. No, iwan ko lang kasi ang galing to itong mag-revise, no. Ang galing itong mag-input ng word. No, kahit na ipinapaliwanag mo na yung stand mo, pilit po niyang i-insist. No? Pilit po niyang i-insist ngayon umaabot daw nag umaabot na sa punto na naga uh, ano tawag niyo naga uh, naglalagay na siya ng salita brother Ernie ang totoong banal brother Ernie hindi mo i represent yung tao hindi mo po pwedeng lagyan ng salita sa kanyang bibig na hindi naman yun niya tinitindigan so ngayon napatutunayan ko po na itong nag na si Bro Ernie nagkakasala pa mali ang kanyang claim, mga kapatid. Claiming lang. Walang masama, bro Ernie, na mag-claim. Pero kailangan patunayan ninyo yan. Nasa inyong pamamahala kung paano nyo patunayan. Ako, kaya po ako na adik na dito sa cellphone, sa pakikipagdebate, pakikipag-usap, dahil ayaw ko matalamsikan ng maruming bagay kay television may TV dito sa amin mabubuksan lang yan siya kapag balita pero yung mga mga bagay na enjoyment mga movie whatever no kaya mas marapatin ko pang matulog na nakikinig ako kaysa yung wala no yun po ang ibig kong sabihin mga kapatid no so ang punto ko Naniniwala ako na ako ay isang ipinanganak ng Diyos sa salita, pero mayroon pong labanan sa loob ko, tulad ni Pablo. No, nagpipigil ako, hindi nga ako namuhay. Tapos pilit niyang sabihin sa akin na namumuhay ako sa kasalanan. Huwag po ganun, Ernie. No, kasi tuwing magsasalita kayo, ganun po ang pananalita niyo. Kayo mga namumuhay sa pagkakasala. Ibig sabihin, built-in, araw-araw na muhay. Dapat hindi po ganun. Dapat abutin niyo po ang paliwanag ng bawat isa. So, Brother Ernie, anyway, hindi ako galit sa iyo. Galit po ako sa sinungaling. No? Galit po ako sa sinungaling kasi espiritu yan. Hindi po ako galit sa iyo. No? Sa sinungaling. No? Sana po maging tapat ka sa lahat ng iyong mga sasabihin at yun ay magdalang asin, magdalang kabanalan. Wala po kayong napupunto sa akin. Ewan ko kung anong ritoki ang gagawin mo sa akin. Siguro isite mo ng malinaw para hindi ka mapagbibintangan. Malinaw po mga kapatid. Oh, ito'y isite ko uli para sa mga nakikinig diyan sa live si Ernie na hindi nagkakasala manghambalos ng ribulto? tamak ba na isang banal na tao manghambalos? Ambalusin kita sa ribulto sa pagmumukha mo. Tama ba yun? Kayo mga giliw ko tagapakinig dyan sa live at sa buong sandaigdigan, maging ang Diyos, no? Diyos ang hahatol sa atin ngayon, Bro Ernie. Kaya ang payo ko sa iyo, magsisi ka. At kung itinuring mo na hindi yan kasalanan, pananagutan mo sa Diyos yan. Dahil malinaw ang sinasabi ng Biblia na sa atin pong mga pananalita, nagkakasala tayo dahil may pananalita tayo na human words hindi po yung salita ng Diyos. Mas marami pa nga dito naririnig natin yung human words eh. Diba? Diyan tayo ginagraduhan ng Diyos. Diyan tayo tinitingnan ng Diyos. Kung tulo totoo na ikaw ay templo ng Diyos, ang lumalabas sa bibig mo, pawang salita time ng time. Diyos. Kung mali. Okay, so diyan natatapos ang... Um... Final conclusion ni Brother Eric ng end time. At syempre, final conclusion din ng ating affirmative. Bro Ernie, pasok mo yung 5 minutes, bro. Your time start. Okay, wait lang. Uh, wait lang, bro, ha. Time start now, bro. Final conclusion. Okay, uh, una sa lahat, magandang gabi, no? Maraming salamat una sa ating Panginoong Diyos sa pagkakataong nakapag-usap kami ni Brother Eric, ano? At naihayag ko ang katotohanan, no? Ang final conclusion po natin dito sa usapan na ito, mga kaibigan, malinaw po na wala siyang nagiba at napatunayan ko na sa Diablo. Di niya nga naribat po, mga kaibigan, eh. Yung, yung pong nangangaral na nagkakasala pa dahil yan po ang istan nila at, at yun ang lagi niyang inistan sa, ano, sa siring, ngayon nagbago na po. Wala po akong sinasabi sa inyo, Brother Eric, na namumuhay kasi sa kasalanan. Wala, wala akong pagkatapos sa inyo. Kundi pagdating sa siring, ang istan ninyo ay nagkakasala pa. No? Wala pong lumalabas sa bibig ko na namumuhay ka sa kasalanan. At yan ang nilalagay mo ngayon. Ikaw po ang marunong maglagay ng salita sa aking bibig. So malinaw po na dito sa istan pa lang ayon sa mga talatang aking inilatag, napatunayan ko na yung aral ng born again na nagkakasala pa o patuloy na nagkakasala ay sa jablo. At isa po dun si Brother Eric, simpre, dahil siya po ang nagdadala ng aral na yan, Kaso lang nga po ngayon, ngayon, ngayon lang, eh, hindi na daw siya nagkakasala. O hindi na daw siya namumuhay sa kasalanan. So, mali na mga kaibigan, ano, na wala siyang natibag. No? Kundi ang ginawa niya, paratang siya. Yung regarding po doon sa sinasabi niya yun, ang topic po kasi noon, nagahamon si Brother Junril na kung sino daw ang kayang magbasag ng ribulto na para bagang magkakaroon kami ng ah, uh, kung baga paparusahan ng Diyos yung magbabasag. So, I like to prove na kaya kong basagin yung ribulto na yun at hindi ako natatakot. Walang magagawa yun na himala upang parusahan kami. Yun po yun ngayon, yun na ginagamit niya dito mga kaibigan. No? Yun, tikita mo kung paano yan magano kung paano siya magsinungaling. Totoo po yun, sinabi ko kaya kong iampas yan, kahit sa'yo pa iampas ko yan, kaya kong basagin yan. To prove po, na yung ribulto na yun, na, na, pinapaniwalaan nilang kaya silang iligtas noon, ay walang magagawa. Dahil nasa Biblia po yan at maging siya hindi siya naniniwala doon. Pero alam mo ba na doon ako hinahatola ni Brother Eric? no? Doon pa lang po makikita mo na kung gaano kapalatol itong ating sa Pero hindi pa ako galit sa kanya. At least po ngayon mga kaibigan na ilabas natin ang katotohanan. Akala niya po hindi natin dadaanan yan sa, sa final conclusion. Ito, Brother Eric, oh, tandaan mo, Brother Eric. Yung sinasabi mo na napatunayan mo, wala ka pong napatunayan. No? At wala kang karapatang humatol sa mga banal. No? Kami ang ahatol sa inyo, yung mga pinabanal ng Diyos. No? Kasi ikaw mismo ang nagsasabi na nagkakasala ka pa. Ngayon binago mo sa estan na ito, kapatid. So sana medyo mahiya-hiya ka dyan dahil po doon sa mga matagal ng mga sharing, kita mo nga, alam mo ba yung paksang tinitindigan mo? Ang paksa ko patutunayan ko na ang mga born again na nagkakasala pa, ang aral na yan ay sa si Diablo. Eh malinaw, yan ang aral mo, born again na nagkakasala pa. Ngayon sabihin mo, hindi ka nagkakasala, sino po sa atin ang sinungaling harap-harapan? O di ba ikaw? So nakakalangkot isipin, o oh, sabihin brother Eric na dito po ikaw ang totoong sinungaling. Kaya sabi nga ng banal na kasulatan, ang nagsasabi na uh, sinutupad ko ang ayaw na na, na doon po sa unang Juan na dos cuatro na hindi ko ba anong ma maalala ma po yung sinasabi basta ang sinungaling po doon yung hindi tumutupad ng kanyang utos. Utos ba ng Diyos na magpapabanal? Utos po. Diba gayahin mo si Brother Jumong kanina na ang utos daw eh yung kay na kay na lang yon. Eh paano naman yung sabi ni Apostol Pedro ay ni Apostol Pablo sa unang sa Roma 6? No? Na ano ang ating gagawin? Magpapatuloy baga tayo sa pagkasala? Hindi, hindi na. Po. Hindi na, Brother Eric. Ha? Oh? Kaso lang ayaw pansin ni Brother Eric ang Roma 6 kasi naninindigan siya doon sa natutunan. Yun ang sinasabi kong wala kang natutunan na tama dyan sa, ano, sa, in, sa in time mo. Totoo yun, sinabi ko yun. Bakit? May ibigin siya ako eh. No? Hanggang ngayon nagkakasala ka. No? Tingnan mo ang tindig mo. Kung hindi ka baga sinungaling yan, ang paksa ko, patutunayan ko na yung born again, na nagkakasala pa. Eh, sa Diablo, napatunayan ko ngayon. Bakit? Nagsinungaling ka sa Diablo. Sa Diablo ang sinungaling. Ang ginawa mo, hindi ka na, ang lagi mong ipinangatwira, hindi ka na mumuhay. Pero malinaw, negative side ka po sa paksa. Naintindihan mo ba yung negative side, Brother Eric? Kontra ka doon sa aking patutunayan. So ngayon, pumunta ka sa personal, pinersonal mo ako, pero wala kang napatunayan, bro. Kaya malinaw po dito na sobrang taob ka at talagang nabugbog ka sa debating ito. Pasensya ka na, bro, Eric, sa words, ano? Pero ang maganda niyan, eh at least nakapag-usap po tayo ng ano. Kaya gusto ko na live para may record at siyempre eh, hindi makapagsinungaling. O oh, dito po. Pa panoorin niyo ang video kung sino ang tumitindig ng negative side at nagsasabing hindi siya nagkakasala sa ngayon. No? Kundi nagkakamali lang daw. Grabe talaga magpalusot ng no, matindi. Akala mo totoo yung mga pahayag niya, no? akala mo kung magmanipulate ng salita ng ano eh, akala mo totoo talaga kaya kung kung ang bulag din ay maakay talaga ng bulag mahulog ka po sa hokay ano ang katangian ng bulag na yon nagkakasala ayon sa banal na kasulatan hindi niya yan ma-refute eh. no sino mang nananahan sa kanya hindi nagkakasala Time -time. sino mang nagkakasala ay hindi nagsalamat okay so diyan natatapos ang debate natin between um Ernie ng Rangers of God versus Eric ng End Time Believers sa topic na patutunayan ko na ang Born Again na yung Born Again na nagkakasala pa ay sa Diablo affirmative natin dyan si Ernie ng Radio of oh God, negative naman si Eric ng End Time at bago natin i-end eh, yung ating live, syempre gusto ko muna magpakasalamat yung mong dalawa, uh, unahin na natin yung ating affirmat uh, first, uh, affirmative kanina at hindi ito rebuttal so please Bro, Salvation or uh, uh, Arnie, Ernie, salamat ka, bro. Okay, okay. Maraming maraming salamat una sa ating Panginoong Diyos sa paggabay sa usapang ito. At uh, maging doon sa mga nasa live, negative o positive ang kanilang comment. Maraming salamat po sa inyo sa pag-antabay dyan kahit gabi na. At maging nandito sa loob ng room, maraming salamat. At siyempre po, kay Brother Eric na kausap ko ngayon, siyempre walang magaganap na debate o pag-uusap kung wala po siya. At maraming salamat. At sa wakas po ay natuloy ang mga debate. At uh, talagang po, po ng Diyos, eh, maayos yung pag-usap na natapos. Kaya gusto ko po ng live, dahil uh, Gusto ko po, po na uh, may tagapamagitan para maging maayos pang usapan. So maraming salamat at ang lahat ng kapureno po ay para lamang sa ating nag-iisang Diyos. No? Walang iba okay. po, kundi ang buhay na Diyos na ama ng ating Panginoong Isus. May programa ba yung Rangers salamat of God, bro? Or meron kayong page? Baka gusto niyong i-promote something? Ayun po, ah... Uh... Uh, soon po, uh, subaybayan nyo po, no? baka magpo-post na po, magagawa po kami ng ano para masubaybayan nyo yung mga ipinaglalaban uh, pinaglalaban ng mga karingers na yung ipinanganak po ng Diyos ay hindi nagkasala. Talagang talaga naman po dapat na hindi tayo magkasala. No? No? Oh? At uh, yun po ang gusto ng Diyos. At yun lang po ang tanging paraan, katulad po ng sinasabi ni Brother Eric na born again, born from the above, umaipanganak tayong muli upang tayo po ay uh, makapagbalik loob sa Diyos. Salamat, maraming salamat, uh, Brother Rasya. Salamat din po sa Debater's okay. Convention, ano? At uh, san, sa pag-gather po sa aming debate. Thank you very much. Okay, so, uh, syempre din, yung ating uh, negative kanina, bro Eric. Pasalamat ka, bro. Uh, maraming salamat. Unang-una sa Panginoon, Diyos ang hahatol uh, sa atin dahil siya yung nakakatao sa puso at isipan natin. So pinapasalamatan ko Panginoon. At of course uh, atin po dito sa Rome, hindi ko na isa-isahin, no. So maraming salamat sa inyong suporta, sa inyong pagpupuyat, maging diyan sa live, anuman ang mga comments, positive, negative, karapatan ng bawat isa na maglalahad kung anuman ang saluubin. At of course kay Brother ini, maraming salamat at uh, kahit inabot tayo ng ganito, maging sa atin pong moderator. Of course, maraming salamat sa pag-assist sa amin. At uh, gusto ko lang ipa-announce, no, meron pong daily na daily live mula sa alas 6 media hanggang sa alas 7, isang oras po yan. From Monday to Saturday, meron pong live na ginagawa po si Brother Francis. Then sa atin pong message, kung gusto niyo pong mamashal sa end time message type po pro, uh, Progressive Ministry no um, Progressive Revelation Ministry nandiyan po sa files downloadable po 'yan kung mahirapan po kayo mag-download go to Chrome doon po kayo sa Chrome pumasok then pwede niyo pong i-download ang uh, atin pong uh, mensahe diyan at meron din po kami sa Tagalog uh, uh, progresibong kapahayagan. Tagalog po yan at meron pong isa, uh, Kogyo End Time Series English. Kung gusto niyo mga literature mga kapatid, no? kung gusto niyo pong files talaga, uh, si Brother Menan Sustento, yung atin pong administrator dyan, po pwede po kayo padalhan ng files para makita niyo po yung kabuan, para makapamasyal din kayo kung ano ba talaga ang end time message. Maraming salamat at uh, God bless. Good morning. Okay, at syempre, The Convention, gusto ding magpasalamat sa so, mga nagpuyat dito. Uh, babanggitin ko si Brother Cal ng Kalawakan, or Rangers of God din to. Kay Pastor Wimpy ng Born Again, kay Heron uh, ng Freelancer, kay um, Fernando Camacho ng SDA, kay Ashley ng Catholic, kay Leonelo hindi ko, ano, kay Esmi Esmi take born again si Esmi kay Martis ng JW Prince Jumong ng JW uh, bro break ng ano nga si bro break Pentecostal ba to si Ali Javier ng Islam si Samuel ng JW si Pastor Valer ng End Time ayan at syempre Debaters Convention YouTube channel suportahan nyo at yung ating sponsor ngayon tantra-beda.com at yung Pinatawag nilang um, konsilyo ng mga masaya. <laughs> At um, yung ating YouTube channel, um, pakisubscribe, tuloy-tuloy lang tayo sa pag-subscribe. Um, umabot na kami ng 1,070, so tuloy-tuloy lang tayo. At um, ano pa ba? Bukas, schedule bukas. Ano ba yung bukas natin? Schedule natin bukas is... Um, Tingnan ko lang kung Meron ba tayong debate? Bukas. Hindi bukas. Mamaya pala. Mamaya gabi na. <laughs> November 16. Rain. Dawa ng Islam versus Fernando Camacho. macho uh, patutunayan ko na totoo si Allah. 9 p.m. yan. Philippine time. At um, sa susunod, mag-a-announce tayo. November 16, ah, uh, 17 pala kay Ali Sultan at kay Sanrio. At uh, yun. This is Admin Russia Debaters Convention. We're out.